siya ay inakala na isang halimaw na pumuksa ng maraming tao, ngunit siya pala ang pinakamalakas na exorcist matapos iligtas ang isang babae na naging asawa niya. Dalawang taon na ang nakakaraan, isang napakalaking sakuna ang naganap sa Japan kung saan maraming buhay ang nasawi, kabilang ang buhay ng mga taong napakalapit kay Rokoro, isang batang binatilyo na naisip na isa sa pinakamalakas na exorcist na nabubuhay bumalik sa kasalukuyang araw, si Rokoro ay lumaki na at sinusubukang manligaw sa pamamagitan ng pagyayaya ng date sa iba't ibang babae mula sa kanyang paaralan, ngunit lahat sila ay patuloy na tinatanggihan siya dahil sa tingin nila siya ay hindi kagupuhan at hindi kamukha ni Rob Gomez. Matapos harapin ng isa pang pagtanggi, tumakas siya mula sa kahihiyan at nakabangga si Mayo at sa kanyang magandang aset. Tinanong ni Rocoro si Mayo kung may pagkakataon ba siyang magkaroon ng jower, ngunit si Mayo ay ang kanyang matalik na kaibigan at matapat na tumugon na walang magkakagusto sa kanya dahil hindi niya kamukha si Rob Gomez. Samantala, isang may asol na buhok na babae na nagngangalang Benyo ang naglalakbay sa tren ng biglang isa-isang nag-off ang mga ilaw. Walang ideya ang mga pasahero kung ano ang nangyayari ng biglang bumangga sa bintana ang isang grupo ng maliliit na demonyo, na lumikha ng gulat. Habang tahimik na nakaupo si Benyo, ang mga tao sa labas ay nakatingin sa tren na mukhang nilalamon ng madilim na kadiliman. Ngunit sa wakas ay bumangon si Benyo at naging seryoso bago inilabas ang isa sa mga mahiwagang talisman. Pagkatapos ay nagpasya siyang gamitin ito upang buksan ang isang gate at sa lalong madaling panahon, sila ay dinala sa isang post-apocalyptic na mundo na mukhang nasakop ng mga halimaw at ganap na nawasak. Ang lahat ng mga demonyo ay pumasok sa loob ng tren sa pamamagitan ng bintana habang siya ay nagsusuot ng kanyang maskara at naghahanda upang lumaban. Inilabas niya ang kanyang espada at sinimulang atakihin isa-isa ang mga demonyo. Biglang tumayo ang isa sa mas malalaking demonyo sa kanyang harapan at sinimulang kainin ang mas maliliit na mga demonyo habang inaatake siya ng ibang mga halimaw mula sa likuran. Nagagawa niyang lampasan ang karamihan sa mga demonyo kung saan ibinaling niya ang kanyang atensyon sa malaking demonyo, habang siya ay nagiging isang bagay na napakalaki at napakalakas. Inaatake siya ng demonyo, ngunit sinadya niyang umiwas at nahulog sa tulay bago kumuha ng isa pang talisman at ginamit ito para iligtas ang sarili. Gayunpaman, bago siya mok ababa ng ligtas, nahuli siya ng halimaw mula sa ere at lumipad palayo kasama siya habang ang kanyang baluti ay nagsisimulang masira. Mabilis na naglabas si Benyo ng isang talisman, at dinamit ito upang makawala sa pagkakahawak ng demonyo bago gumamit ng isa pang talisman, at sumugod agad sa demonyo, inilunsad mismo sa halimaw at tinapos ito. Bago siya makapagdiwang, gayunpaman, nagsimula siyang mawala ng malay dahil sa pagod ng pakikipaglaban sa napakaraming demonyo ng sabay-sabay at nagsimulang bumagsak. Samantala, si Rokoro ay nakatambay sa tulay na pinag-iisipan ang kanyang mga pagpipilian sa buhay nang biglang bumukas ang portal sa itaas niya, at si Benyo ay bumagsak dito mismo sa kanyang harapan. Sa loob ng ilang segundo, pumapasok ang kanyang instinct, at tumalun siya sa tulay at sinalo siya bago bumagsak sa tubig. Kahit papaano ay nailigtas niya si Benyo at ang kanyang sarili sa tubig, at nagsimulang huminga ng mabigat bago nakita si Benyo na sinusubukang itaboy ang sarili na parang walang nangyari. Kaagad pagkatapos noon, kumuha si Benyo ng isang pirasong papel at mukhang nalilito bago naglakad palapit kay Rokoro at ibinigay ito sa kanya. Tumingin si Rokoro sa papel upang mapagtanto na ito ay isang uri ng hindi magandang iginuhit na mapa na may bituin. Tinanong ni Rokoro kung gusto niyang lumapit sa bituin, at pagkatapos ng kanyang mga paninindigan, nagsimulang ipakita sa kanya ang daan. Sinubukan ni Rokoro na makipag-usap, ngunit hindi kumakausap si Benyo ng hindi gwapong lalaki at hindi siya pinapansin. Hindi nagtagal ay pareho silang naligaw, at pinabili siya ni Benyo ng pagkain para sa kanya habang siya ay nagugutom at naliligaw dahil sa kanya. Pagkatapos ng lahat ng iyon, medyo naasar si Rokoro sa kanya ngunit pinangunahan pa ang daan nang makita nila ang magkapatid na naglalaro sa isa't isa. Biglang nagdilim sa kanilang paligid, at nakarinig sila ng kumpol ng mga hiyawan. Paglingon nila, ayon, nawala na sa lugar ang magkapatid. Binuksan kaagad ni Benyo ang portal gate na nagpa kay Rokoro na isa rin siyang exorcist, bago silang dalawa ay sinipsip sa loob ng nawasak na mundo binuksan ni Rokoro ang kanyang mga mata at nabalisa sa pagtingin ng mundong ito. Habang ang nasugatang kapatid na lalaki ay nagsabi sa kanyang kapatid na tumakas habang papalapit sa kanila ang halimaw, kakainin na sana sila ng halimaw nang biglang may dalawang espada na inilunsad ni Benyo sa kanyang mukha, habang siya ay tumakbo palapit dito at inilabas ang kanyang mga espada bago inatake ang demonyo ng napakabilis. Napagtanto ni Rokoro na siya ay isang medyo malakas na exorcist sa kanyang sarili, habang ibinababo niya ang kanyang espada at lumalakad patungo sa mga bata upang matiyak na sila ay ligtas. Biglang nagpakita ang isang halimaw mula sa lupa sa likuran niya, at hindi nagtagal, napalibutan sila ng mga demonyong ito na tinatawag na Kiger. Si Rokoro ay nanunood ng may takot habang ang kanyang mga kamay ay nagsimulang manginig dahil sa takot at galit tungkol sa nangyari dalawang taon na ang nakakaraan. Samantala, si Benyo ay tila hindi nabigla at simpleng naglabas ng isang bungkos ng mga talisman, at nilagyan ng buffs ang kanyang sarili upang pabilisin at palakasin siya. Habang inilalagay niya ang mga talisman sa kanyang katawan, nagsimula itong kuminang, at muli niyang kinuha ang kanyang espada at ginamit ang isa sa kanyang pinakamalakas na pag-atake. Inatake ni Benyo ang lahat ng mga demonyo sa kanilang paligid sa bilis ng kidlat, at sinimulang hiwain ang lahat ng ito ng sunod-sunod ng hindi nagpapahinga habang namamangha si Rokoro, hindi makapaniwala na ang mga babae ay maaaring maging napakalakas ng ganito. Si Benyo ay patuloy na umaatake sa mga kaaway, at sa lalong madaling panahon, lahat sila ay bumagsak at nawasak pagkatapos nito, lumakad siya patungo sa nasugatang batang lalaki na nakahiga sa lupa at sinabihan ang kanyang kapatid na huwag mag-alala, habang naglalabas siya ng isa pang talisman mula sa kanyang bulsa at inilalagay ito sa batang lalaki bago gumawa ng isang healing spell. Nagising ang bata at nagpasalamat kay Benyo habang si Rokoro ay lumapit sa kanya, bago siya pinuri para sa kanyang kamanghamanghang kakayahan sa pakikipaglaban. Nagtatanong si Benyo kung bakit siya nandito, at sinabi ni Rokoro sa kanya na kinaladkad siya nito dito. Ngunit bago sila makaalis, biglang nang inag at nabasag ang lupa sa ilalim nila bago lumitaw ang isang higanteng malagagamba na demonyo na galing pa sa Elio na handang pumaslang sa kanila. Sinabi ni Benyo kay Rokoro na pangalagaan ang kaligtasan ng mga bata, habang hinaharap niya ang demonyong gagamba, at agad na kinuha ni Rokoro ang mga bata at lumayo. Naghanda si Benyo at inatake ang paanang gagamba ng paisa-isa, ngunit sa sandaling sinubukan niyang salakayin ang ulo nito, napabagsak siya sa lupa. Agad na pinuntahan siya ni Rokoro upang matiyak na ayos lang siya, ngunit napagtanto niya nakakailanganin nila ng ilang distraction kung gusto nilang iligtas ang mga bata. Ibinigay niya kay Rokoro ang isa sa kanyang talisman, at sinabihan itong kunin dalawang bata at bumalik sa totoong mundo habang naglalakad ang gagamba patungo sa kanila. Tinanong ni Rokoro kung ano ang iniisip niyang gawin, at sumagot siya na matatalo niya ang gagamba anuman ang mangyari. Sinabi sa kanya ni Rokoro na dapat siyang tumakas kasama niya, ngunit sinabi ni Benyo sa kanya na hindi siya katulad niya dahil siya ay isang exorcist na ang trabaho ay puksain ang mga nilalang na ito. Pumunta siya patungo sa halimaw at inihanda ang kanyang espada para sa isang pag-atake, bago tumungo diretsyo sa ulo nito. Sa kasamaang palad, ang halimaw ay medyo malusog at matibay, kaya ang pag-atake ay hindi masyadong epektibo. Siya ay bumagsak pabalik sa lupa at nagpas siyang gamitin ang kanyang espesyal na pag-atake, at nagsimulang umatake ng napakabilis mula sa lahat ng iba't ibang anggulo habang nanonood si Rokoro mula sa itaas, napagtanto na hindi niya kayang panatilihin ang bilis na ito. Nagsisimulang malaglag ang kanyang baluti habang paulit-ulit siyang nakikipagsagupaan sa demonyo kapag sinubukan siyang salakayin ng demonyo, bahagya niya itong naharangan ngunit tuluyang nasira ang kanyang baluti. Nagpa siya siyang kumuha ng ilang oras at gumamit ng napakalakas na pag-atake na nagtutulak sa demonyo pabalik sa lupa. Ngunit nagiiwan ito ng kanyang kahirapan sa paghinga at pagdurugo dahil sa pinsalang natamo niya ang kanyang stamina ay nagsisimulang maubos kasama ng kanyang protection na pagkaakit, kaya sinubukan niyang maghanap ng higit pang mga talisman ngunit na pagtanto na ginamit niya ang lahat ng ito. Nang sa tingin niya ay tapos na ang lahat, lumitaw si Rokoro sa kanyang harapan, na na ikinagulat niya habang siya ay dapat na umalis kasama ang mga bata. Sinabi ni Benyo sa kanya na tumakas, ngunit sinabi ni Rokoro sa kanya na tumahimik at tignan ang kapangyarihan ng isang tunay na lalaki. Agad siyang naglabas ng talisman at nagsimulang maglakad patungo sa halimaw. Habang nagbabalik tanaw siya sa sakuna na naganap dalawang taon na ang nakakaraan kung saan hindi niya nagawang protektahan ang sinuman, sa wakas ay naghanda na siyang harapin ang katotohanan at ginamit ang talisman sa kanyang kamay na agad na nagsimulang kuminang, at nagliyab bago niya gamitin ang kanyang mahika, nagbigay ng enerhiya at nakonvert ito sa isang malaking pulang gauntlet. Hindi makapaniwala si Benyo na ang taong ito ay isang exorcist na may napakalakas na enerhiya. Malakas ang paninindigan ni Rokoro at hinamon ang demonyo na lumaban, bago ilunsad ang sarili sa lupa at gumawa ng suntok na kahit na si Manny ay magiging proud. Ang pag-atake na ito ay ganap na sumisira sa demonyo, habang pinapanood ito ni Benyo na hindi makapaniwala sa kanyang mga mata na natalo ng lalaking ito ang isang halimaw sa isang suntok. Lumapit si Benyo sa kanya at sinabing hindi pa siya nakakita ng ganoong kapangyarihan, ngunit tila malungkot si Rokoro at sumagot na hindi ito kapangyarihan kundi isang sumpa. Si Benyo ay tumingin sa kanya sa ganap na pagkamangha, habang si Rokoro ay nakatingin sa ibaba at sinasabi sa kanya na dapat niyang kalimutan ang nangyari dito, dahil hindi niya nais na gawin ang ganitong trabaho ng pagiging isang exorcist nagalit si Benyo sa kanya at tinadyakan ang paan nito, bago kumuha ng isa pang talisman at ginamit ito para buksan ang portal pabalik sa normal na mundo. Matapos makarating, tumayo sila malapit sa lupa at nagtalo habang sinasabi sa kanya ni Benyo na hindi niya kailangan ang tulong nito, at maaari niyang harapin ang isang demonyo ng mag-isa dahil malakas siya hindi naniniwala si Rokoro na dapat lumabas ang mga babae ng bahay, at sinabi sa kanya na matatalo siya laban sa demonyo kung hindi siya nakialam. Nagalit si Rokoro at nagsimulang maglakad palayo, nang sabihin sa kanya ni Benyo na maaaring magkita sila sa lalong madaling panahon at pagkatapos ay umalis. Naglalakad si Rokoro sa madilim na eskinita nang bigla niyang napagtanto na nawala niya ang kanyang bag sa tubig, habang sinusubukang iligtas si Benyo. Nagpasya siyang magpalamig sa pamamagitan ng pag-inom ng tubig, ngunit ang lahat ng kanyang pera ay naubos din salamat sa pagkain na binili niya sa kanya, sa pag-asang makakuha ng ilang aksyon na mas ikinagalit niya. Kinagabihan, bumalik siya sa kanyang dorm dala ang kanyang bag, at nakita si Benyo sa loob na pinapakain at inaalagaan ng kanyang master at ng kanyang mga seniors. Agad siyang naasar, ngunit sinabi sa kanya ng kanyang seniors na si Benyo ay sumali sa kanila bilang isang exorcist at manenerahan dito kasama nila. Nagkatinginan silang dalawa, nang biglang lumitaw ang isang maliit na nagninangas na nilalang at tumalon kay Rokoro na nagsasabi sa kanya na umatras. Ipinakilala niya ang sarili bilang Kenya, na pamilyar ni Benyo. Sumigaw si Rokoro sa kanila na naiinis, at bumalik sa kanyang kwarto para matulog. Kinaumagahan ay gin shani Benyo habang itinutusok nga ang tisyo sa kanyang ilong, at tinatakpan ang kanyang bibig para magising siya. Laking gulat ni Rokoro nang makita siya sa silid at tinanong kung ano ang gusto niya sa ganitong kaaga na umaga, at sumagot si Benyo na ang kapangyarihan na nakita niya kahapon ay kamanghamangha, at gusto niyang sumama ito sa kanya sa portal upang makita kung sino ang mas malakas sa kanila. Agad na tumanggi si Rokoro, na sinasabing ayaw niyang pumasok sa portal kailanman. Lumapit si Benyo sa kanya at nagbanta na tadtere niya ang kanyang mga bola, ngunit tumanggi pa rin siya at pinalayas siya sa silid pati na rin si Kenya, na sumisigaw na ang nangyari kahapon ay baliwala at hindi na niya gustong maging exorcist kailanman. Nakatayo si Benyo sa hallway nang makita niya ang kanyang senior, at nagtanong kung may lumitaw na halimaw. Hindi nagtagal, silang apat ay naglalakad sa portal para lamang makahanap ng isang malaking halimaw sa dikalayuan. Ang mga seniors ay agad na nabalisa, ngunit si Benyo ay tila naging seryoso nang siya ay agad na nagsimulang tumakbo patungo sa halimaw, inilagay ang kanyang maskara at umiiwas sa pag-atake ng demonyo. Habang naglalabas ng mga talisman at isinusuot ang kanyang enchanted armor, tumalon siya, iniiwasan ang mga pag-atake at nagsimulang tumakbo sa mga bisig ng halimaw. Bago maabot ang ulo nito, inilabas niya ang kanyang mga ethereal na espada at tatapusin na sana ang demonyo nang subukan nitong hampasin siya. Sa kabutihang palad, hinaranggan niya ang pag-atake at inatake ang braso ng halimaw, habang ang mga seniors ay namamangha. Sinimulan niyang hiwain ang demonyo ng paunti-unti, ngunit napagtanto niya na ang demonyong ito ay mas mahina kaysa sa gagambang demonyo na natalo ni Rokoro sa isang hampas. Pagkatapos ay naaalala niya ang pangako na ginawa niya sa kanyang kapatid na maging pinakamalakas na exorcist na nabubuhay, at iniisip niya ang tungkol kay Rokoro, na nakatayo sa harap niya, na mas malakas kaysa sa inaasahan niya. Sa wakas ay naihatid niya ang huling pag-atake at winasak ang demonyo ng mag-isa. Pagkatapos noon, bumalik sila sa normal na mundo kung saan tinanong siya ng kanyang senior kung nakipag-away ba si Rokoro sa isang demonyo sa harap niya, at sumagot siya na natalo niya ang isa sa pinakamalakas na halimaw na nakita niya. Sumakay sila sa isang kotse at nagsimulang mag-usap kung saan sinabi sa kanya ng kanyang senior na dumating si Rokoro sa dorm na ito mga dalawang taon na ang nakakaraan pagkatapos ng isang kakilakilabot na nangyari sa kanya, at mula noon, tumigil na siya sa pagiging exorcist. Samantala, sa loob ng kanyang silid, nainip si Rokoro at nagpas maligo, binuksan lamang ang pinto ng papalabas na si Benyo sa paligan. Nagreresulta ito sa kanyang paghabol sa kanya sa buong dorm na may hawak na espada, habang si Rokoro ay tumatakbo palabas ngunit nakasalubong ang isang may asol na buhok na lalaki na nakasuot lamang ng kanyang salawal. Tinanong ni Rokoro kung siya ba ay nagi gym ngunit ang kanilang master ay agad na sumigaw sa kanya upang humingi ng tawad, na sinasabing ang taong ito ang pinuno ng lahat ng mga exorcist na pinangalan ng Karimo. Pumasok silang lahat sa loob kung saan excited na sinabi ni Karimo sa kanila na mayroon siyang magandang balita, at sinabihan ang matanda na tipunin ang kanyang mga exorcist at salubungin siya sa ilalim ng shrine. Ang matandang guru, kasama ang lahat ng kanyang mga estudyante, ay lumakad papunta sa shrine, at hinayla ng master ang buong shrine na nagbubukas ng isang nakatagong pinto sa ilalim nila. Pagbaba nila, pumasok sila sa isang malaking parang kuweba na puno ng mga exorcist na agad na dumagsa sa paligid ni Benyo upang tanungin kung kumusta siya. Samantala, sa wakas ay lumitaw si Karimo sa itaas at sinabihan silang lahat na makinig ng mabuti ipinaliwanag niya na ang isang oracle ay lumitaw sa kanyang harapan, at nagsiwalat na ang mahabang digmaan sa pagitan ng mga exorcist at halimaw ay magwawakas salamat sa pagakyat sa langit ng anak ng Diyos na tatawaging Miko. Ayon sa kanya, ang exorcist na ito ay magiging isang alamat na may mga kapangyarihang lampas sa kanilang pangunawa, na wawasak sa lahat ng mga demonyo at magdadala ng kapayapaan sa wakas. Lahat ay nasa sabik na malaman kung sino ang mga taong ito, at hindi nagtagal, tinawag ni Karimo si Benyo sa entablado. Iniisip ng lahat na si Benyo ang maalamat na exorcist, ngunit sinabi sa kanila ni Karimo na may iba pang tao at tinawag din si Rokoro. Nagulat siya, ngunit itinulak siya ng kanyang mga seniors sa entablado. Sinabi ni Rokuro kay Karimo na siya ay nagkakamali, ngunit hindi siya pinapansin ni Karimo at sinabi sa lahat na si Benyo ang pinakamalakas na exorcist sa buong West Japan, at si Rokuro ang pinakamalakas sa East Japan. Nagulat ang lahat ng makita si Rokuro doon, dahil hindi pa nila narinig ang kanyang pangalan, ngunit pinatahimik sila ni Karimo at sinabi sa kanila na sa lalong madaling panahon ang parehong mga exorcist na ito ay magpapakita ng kanilang mga kasanayan. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila na kailangan nilang lumaban ng buong lakas laban sa isa't isa na may balak na pagpaslang. Nagalit si Rokoro sa kanya at sinabi sa kanya na hindi siya gagawa ng ganoon, ngunit sinabi sa kanya ni Karimo na wala siyang pagpipilian, at mukhang handa na si Benyo sa paglabas ng kanyang kunyal. Agad niya itong sinunggaban at sinubukang atakihin, ngunit mabilis si Rokoro at umiwas sa pag-atake, sinabihan siyang huminto dahil wala siyang gustong gawin sa mga exorcist. Walang pakialam si Benyo at sumugod muli sa kanya, tinutulak at iniaatake ang kanyang punyal, ngunit mabilis na tumabi si Rokoro at umiwas sa pag-atake. Patuloy siyang umaatres habang hinahabol niya ito, kahit na medyo hinihiwa ang kanyang damit, ngunit tumanggi si Rokoro na makipag-away at umiiwas Perrin, sino sinusubukang umiwas ng paulit-ulit. Sinabi ni Benyo sa kanya na gamitin ang kanyang buong kapangyarihan, ngunit tumanggi si Rokoro, habang tinamaan siya ni Benyo ng isang sipa na nagpabagsak sa kanya. Sinimula ng lahat na pagtawanan si Rokoro, habang si Karimo ay nakaupo at sinabihan si Benyo na mas galingan pa sa laban, habang pinupukaw si Rokoro sa pagsasabi na ang kanyang mga kaibigan ay nasawi dahil sa kanyang kahinaan. Ininsulto niya ang kanyang mga kaibigan na lumaki kasama niya, at nasawi sa pamamagitan ng pagtawag sa kanila na walang silbi sa kanilang trabaho, at ito ang huling pangungut siya nang kumuha si Rokoro ng talisman at ginawang nagninangas na gauntlet ang kanyang kamay. Agad na sumugod si Rokoro kay Karimo na galit na galit ngunit inatake siya muli ni Benyo, na nagpa sa kanya pagkatapos ay naglabas si Benyo ng ilan pang talisman at nag-enchant sa kanyang espada bago umatake, ngunit si Rokoro ay talagang malakas na basta nalang sumuntok sa kanyang espada, at naitilapon si Benyo ng malayo. Napaluhod siya habang si Rokoro ay nagsimulang maglakad patungo kay Karimo, ngunit sinabi ni Benyo sa kanya na huminto, na sinasabing matatalo niya siya at magiging pinakamalakas na exorcist sinabi ni Rokoro sa kanya na tumahimik, ngunit patuloy itong nagsasalita, na ikinagalit niya, at pinasabog niya ang isang grupo ng mga bowl ang apoy sa kanya na halos hindi niya kayang harangin at mapalihis gamit ang kanyang mga espada. Sinamantala ito ni Rokoro at nagmamadaling umatake para tapusin ang laban, ngunit inilabas ni Benyo ang lahat ng kanyang lakas na nagtulak pabalik kay Rokoro bago siya tumalon sa hangin at naghatid ng isang napakalaking strike na nagpabagsak kay Rokoro sa lupa. Muli siyang bumangon, ngunit patuloy siyang inaatake ni Benyo sa bilis ng kidlat kung saan hindi man lang niya ito nakikita. Nagalit si Rokoro at sinuntok ang lupa na lumilikha ng usok, ngunit ayaw ni Benyo na makarecover siya at tumayo bago muling umatake. Sa pagkakataong ito, handa na si Rokoro at susuntukan na sana siya muli ng gumamit si Karimo ng magic talisman para ipawalang bisa ang kanilang mahika, at pareho silang bumagsak sa lupa. Bumangon si Benyo habang lumalapit si Karimo sa kanila at yumuko sa harap ni Rokoro, humihingi ng tawad sa pang insulto sa kanyang mga kaibigan, na sinasabing ginawa lang niya iyon para makita ang kanyang tunay na lakas. Pagkatapos ay lumingon siya sa karamihan, at sinabi sa kanila na ang dalawang exorcist na ito ay ang sikat na twin star exorcist na binanggit sa propesya. Ayon sa Oracle, ang kanilang anak ay tatawaging Miko, na magwawakas sa mga halimaw at magdadala sa kanila sa kapayapaan. Sa madaling salita, sinasabi niya sa kanila na magpakasal ang isa't isa at magkaroon ng isang anak. Napaka-awkward ng na mga bagay mula noong laban kahapon, at nahihirapan si Rokoro na tumingin kay Benyo biglang pumasok sa kusina ang kanyang mga seniors na sina Kazaki at Sukumo at sinimulan silang asarin, ngunit nagalit si Benyo at sinabi sa kanila na hinding-hindi siya magpapakasal sa isang taong ayaw man lang maging exorcist at umalis. Samantala, sinabi ni Nakazaki at Sukumo kay Rokoro kung gaano siya kakul kahapon nang dumating si Rio at sinabi sa kanila na kailangan nilang pumunta para sa isang exorcism, habang sinasabi kay Rokoro na alagaan si Benyo dahil siya ay pupunta sa parehong paaralan mula ngayon. Pumunta si Rokoro sa paaralan at umupo sa kanyang klase sa tabi ni Mayo, nang ipahayag ng guru na may bagong estudyanteng sasama sa kanila at pumasok si Benyo. Naasar si Rokoro nang mapagtanto niyang si Karimo ang nasa likod nito, habang sinabihan siya ng guro na umupo sa pagitan ni Narokoro at Mayo. Sa kabilang banda, ang tatlong seniors ay dumaan sa portal at nakita ang isang bungkos ng halimaw na naghihintay sa kanila. Agad na inilabas ni Rio ang kanyang punyal bago ito inenchant, at lahat sila ay nagsimulang umatake sa mga demonyo isa-isa, naghahanda upang sirain ang anumang halimaw na lalapit sa kanila. Samantala, pabalik sa academy, tinanong ni Mayo si Roko kung nakita niya si Benyo at pinaalis siya para hanapin siya. Si Benyo naman ay nakaupo sa ibabaw ng terrace at nag-iisang kumakain, nang bigla niyang naramdaman ang presensya ng isang napakalakas na halimaw. Sinabi ni Rio kina Sukumo at Kazaki na kailangan nilang harapin ang mga demonyong ito dahil ayaw niyang ilagay sa panganib si Rokoro or Benyo. Si Benyo, sa kabilang banda, ay nag-impake ng kanyang bag at nagsimulang umalis ng pigilan siya ni Rokuro. Sinabi niya sa kanya na ang isang malakas na halimaw ay lumitaw sa lungsod, at na ang mga seniors ay maaaring nasa panganib. Tumanggi si Rokuro na pumunta, ngunit agad na kumilos si Benyo upang tulungan sila. Sa loob ng portal, nahihirapan ang mga seniors dahil parehong wala sa lakas sina Nasukumo at Kazaki, at halos wala ng kapangyarihan si Rio para ipagtanggol sila. Sa kabutihang palad, lumitaw si Benyo sa tuktok ng isang bahay at sinabihan silang umatras, habang isinusuot niya ang kanyang maskara upang maghanda para sa isang labanan. Agad niyang isinuot ang kanyang baluti, at pagkatapos ay ginamit ang natitirang talisman upang ayensyant ang kanyang mga espada bago maghanda para sa isang labanan ang mga seniors ay natigilan sa kanyang kakayahang gumamit ng napakaraming spells ng sabay-sabay, habang si Benyo ay yumuko at inilulunsad ang sarili upang salakayin ang higanteng demonyo. Agad niyang inatake ang malaking demonyo sa isang napakabilis na bilis na ikinagulat ng lahat, ngunit ang halimaw ay medyo malakas at pinipilit siyang umatras habang ang ibang halimaw ay lumitaw sa kanyang likuran. Agad itong inazikaso ni Rio at sinabi sa kanya na haharapin nila ang mas maliliit na demonyo, habang nakatutok siya sa mas malaki. Ang higanteng halimaw ay naging labis para sa kanya upang harapin, at siya ay gumawa ng isang maliit na portal na pumipinsala sa isa sa mga ride sa isang amusement park. Sa kabutihang palad, dumaan si Rokoro at agad na tumakbo upang iligtas ang mga bata, habang ginagamit ni Benyo ang isa sa kanyang mga espesyal na pag-atake upang mapunta ang isang malaking bilang ng mga pag-atake ng sunod-sunod sa demonyo. Bago tumalon sa ere at gamitin ang kanyang espesyal na pamamaraan upang atakihin ang demonyo mula ulo hanggang paa, paghiwa-hiwain ito sa dalawang piraso at tuluyang sirain habang pinapanood ng mga seniors ang lahat pabalik sa totoong mundo, umakyat si Rokoro sa rides at lumakad patungo sa mga bata, na sinasabi sa kanila na sunggaban siya habang malapit ng mahulog ang rides. Hinawakan siya ng isa sa mga bata at nakarating sa kaligtasan, ngunit ang isa pang bata ay masyadong natakot habang ang rides ay nagsisimulang mawalan ng balanse. Naalala ni Rokoro ang kanyang mga kaibigan, at sinabihan ng bata na pagkatiwalaan siya at gawin ang paglukso, at nahawakan niya ang kamay ng bata bago bumagsak ang ride sa ibaba. Matapos iligtas ang mga bata, bumalik siya sa kanyang dorm kung saan nakita niya si Benyo at ang mga seniors na naghihintay sa kanya. Napansin ni Benyo ang dumi sa damit ni Rokoro at nagtanong tungkol dito, ngunit sinabi ni Rokoro na wala ito bago itanong kung anong nangyari sa exorcism. Sinabi sa kanya ni Benyo na ito ay naging kamangha-mangha, at pagkatapos ay pumasok sila sa loob upang makakuha ng isang karapat dapat na pagtulog. Kinaumagahan, iniimbitahan ni Rio ang lahat para sa isang pulong at sinabi sa kanila na ang mga seniors ay magsusumit ng mga ulat ng exorcism, at pagkatapos ay aalis para gumawa ng ilang exorcism. Tinanong niya kung ano ang gagawin ni Benio, at sinabi niyang lilinisin niya ang kanyang mga espada at pagkatapos ay mag-aaral para sa kanyang mga pagsusulit, habang sinasabi ni Rokoro na magre-relax lang siya. Sinabi sa kanya ni Rio na mag-focus sa kanyang pag-aaral, na ikinainis ni Rokoro at umalis siya upang makalanghap ng sariwang hangin. Samantala, pumunta si Rio at ang iba pa sa lungsod at isinumite ang kanilang mga ulat bago pumunta sa isang lumang bahay na hiniling sa kanila na i-exercise. Binasa niya ang tungkol sa kasaysayan ng lumang bahay para lamang malaman na ang mga orihinal na may-ari ay nasawi pagkatapos kung saan ang kanilang anak ay nagpaupen ng bahay ngunit mula noong araw na iyon ay humigit kumulang labing isang katao ang nawala mula sa bahay na ito at hindi na muling nakita. Sinabihan sila ni Rio na maghiwalay at suriin ang bawat kwarto ng napakaingat. Pumasok sila sa loob at naghiwalay ngunit hindi nila maramdaman ang anumang halimaw sa paligid. Gayunpaman, para makasigurado, pinupurify nila ang bawat silid. Sa wakas, lumipat sila sa huling silid at agad na nakaramdam ng masamang presensya sa loob. Inilabas nila ang kanilang mga sandata, at sinubukang tumingin ng mabuti sa paligid ng biglang nakaramdam sila ng matinding takot, at ang buong katawan nila ay nanlamig at nagsimulang manginig. Sinabi nila kay Rio na gusto nilang umalis kaagad sa lugar na ito, ngunit sinabihan sila ni Rio na magpakalalaki at binuksan ang portal. Agad nilang nakita ang kanilang mga sarili sa harap ng isang higanteng may dalawang ulo na halimaw, na agad na sinalakay si Nakazaki at Sukumo, itinulak sila sa dingding. Sa oras na mabawi nila ang kanilang lakas at tumingin sa paligid, si Rio, kasama ang halimaw, ay nawala na. Pareho silang mabilis na nakauwi upang hanapin si Rokoro, nakababalik lang din. Sinabi nila sa kanya ang tungkol sa kung paano dinala si Rio sa portal ng isang halimaw na tila naghihintay sa kanila at ito ay lubos na nagpapatakot kay Rokoro na agad na tumakbo sa silid ni Benyo na nagaayos ng kanyang talisman. Humingi siya ng tulong sa kanya ngunit hindi tumugon si Benyo. Nang makita niya ito, sinigaw niya ang pangalan nito at agad na yumuko sa sahig. Nakayuko sa harap niya habang nagmamakaawa sa kanya na tulungan siyang maibalik si Rio, napagtanto ni Benyo ang bigat ng sitwasyon at agad na sinabihan si Rocco na iyangat ang kanyang ulo dahil ang isang exorcist ay hindi kailangang makiusap na lumaban. Nagpasalamat siya sa kanya at nagsimula na silang maghanda. Habang sa kabilang banda, si Rio ay tumatakbo sa mga lansangan na sugatan at pagod, nagtatago sa madilim na mga eskinita at pilit na iniiwasan ang napakalaking halimaw na patuloy siyang sinusundan. Napahiga siya sa sahig dahil sa pagod, at napagtanto niyang wala na siyang talisman na natitira para makatakas sa sitwasyon na ito. Bigla siyang tumangala para makita ang halimaw na kamukhang kamukha ng ex -ko, at itinaboy siya ng halimaw na parang langaw. Bago niya mabawi ang balanse niya, muling hamampes ang halimaw at ginamit ang kanyang galame para atakihin ang binti nito bago siya itinaas sa ere. Kaagad niyang pinutol ang galame at bumagsak sa lupa, ngunit muli siyang sinigawan ng halimaw na naghagis sa kanya sa isang gusali bago niya sinira ang buong lugar at muling sinigawan siya. Naglabas si Rio ng dugo at halos wala na siyang lakas habang lumilingon siya sa paligid upang makita ang isang bungkos ng mas maliit na halimaw na lumitaw sa kanyang paligid upang subukang tapusin siya. Napagtanto ni Rio na walang paraan na makatakas at siya ay masasawi pa rin. Muli siyang umupo at kinuha ang kanyang espada upang subukang pabagsakin ang isang halimaw bago siya masawi, ngunit ang kanyang enchantment ay nawala na at tila wala nang lakas ang kanyang espada. Tila tinanggap niya ang kanyang pagkatalo habang papalapit ang halimaw upang tapusin siya. Ngunit bago siya nito mapuksa, ginamit ni Rio ang isang huling lakas ng kanyang enerhiya at inatake ang mata ng halimaw gamit ang kanyang espada. Ang halimaw ay nananatiling hindi nabigla at sinunggaban si Rio, at lalamunan na sana siya nang dumating si Rokoro mula sa kung saan at inatake ang demonyong ito. Agad niyang sinuri si Rio para lang malaman na napakasama ng kalagayan niya. Ito ay tunay na nagpapagalit sa kanya dahil si Rio ay parang isang kapatid sa kanya. Biglang lumitaw ang halimaw sa likuran niya, ngunit agad na tinapos ito ni Rokoro habang ang mas maliliit na halimaw ay nagsimulang pumalibot sa kanila. Sinabi sa kanya ni Rio na umalis ka agad kung gusto niyang mabuhay, ngunit sinabihan siya ni Rokoro na mag-relax sa sandaling makita ang napakabilis ng kidlat na pag-atake, at sa lalong madaling panahon ang bawat demonyo sa paligid ay nawalan ng ulo habang ginagamit ni Benyo ang kanyang espesyal na pag-atake, upang sirain ang bawat nag-iisang mas maliit na demonyo ng sabay-sabay ang kanilang tagumpay ay panandalian, gayon paman, sa muling pagbangon ng higanteng halimaw, at sa tabi nito, ilang mas maliliit na halimaw ang nagpapakita rin ng kanilang mga ulo. Sinabihan ni Rocco Rosirio na mag sa kanya habang nagmamadali siyang pumasok para harapin ang bawat isa sa kanila. Sa kasamaang palad, hindi siya kasing bilis ni Benio at nagsimulang makuyog ng mga halimaw sa lalong madaling panahon, habang sinusubukan niyang harapin ang mga natitirang mga halimaw ngunit muling sumagip si Benyo at sinisira ang bawat halimaw sa kanyang landas. Pagkatapos ay lumingon siya sa mas malaking halimaw, ngunit sinabihan siya ni Rokoro na manatili sa likod dahil ang isang ito ay kanyang kalaban. Habang tumatalon siya sa himpapawid, umiiwas sa mga pag-atake nito at pagkatapos ay dama po ang isang hindi kapanipani walang malakas na suntok diretsyo sa mukha nito, na agad itong sinisira. Mabilis na hinarap ni Benyo ang natitirang halimaw habang si Rokoro ay tumakbo papunta kay Rio upang tingnan siya. Pagkatapos ay sinundo siya, at bumalik silang lahat sa kanilang dorm kung saan natutuwa si Nakazaki at Sukumo na makita silang muli. Kinalaunan sa araw na iyon, bumalik si Benyo sa haunted house at pinurify ito ng lubusan. Paglabas niya, nakita niya si Rokoro na nakaupo doon mag-isa tinanong niya kung bakit siya naririto, at agad itong yumuko, nagpasalamat sa kanya sa pagtulong sa kanya na iligtas si Rio. Sinabihan siya ni Benio na bumangon bago sabihing pogi siya kapag nakikipaglaban siya, sinundan iyon ng isang insulto na hindi parent siya uubra sa kagwapohan ni Rob Gomez na nagsimula muli sa kanilang pagtatalo. Kinaumagahan, pumunta si Rocoro sa ospital upang suriin si Rio, na naadmit sa ospital hanggang sa mabawi niya ang kanyang lakas binibigyan siya ni Rocco ng isang bungkos ng mga merienda, bago lumabas at iniisip kung mayroon siya kung ano ang kinakailangan upang maging isang exorcist. Kapag nakauwi na siya, nadatnan niyang lahat ng tao sa loob ng silid na nakatingin kay Benyo, habang gumagawa siya ng isang grupo ng talisman sa kanyang perpektong sulat kamay. Lahat sila ay nagsimula ng panunukso kay Rokoro para sa kanyang masamang sulat kamay, kaya gusto niyang patunayan na sila ay mali ngunit sa huli ay nadismaya sa kanyang sarili dahil hindi siya makagawa ng isang gumaga ng talisman dahil sa kanyang sulat kamay. Pinagtatawanan pa nila siya, nang biglang tumakbo ang matandang guro sa kanilang silid at sumigaw na may nakitang malaking halimaw sa loob ng lungsod. Natakot si Nakazaki at Sukumo dahil si Rio ang kanilang pinuno at ang pinakamalakas na miyembro. Ngunit sinabi ni Benyo sa kanila na siya ang mamumuno at aayusin ang lahat, at tinanong si Rokoro kung gusto niyang sumama. Sumakay silang lahat sa van, kasama si Rokoro, na nagsasabing sumama lang siya para manood at hindi makikipag-away. Lumingon siya at binigyan si Rokoro ng talisman holder, na sinasabing si Rio ang gumawa nito, at gusto niyang makuha ito ni Rokoro kung muli siyang gumala sa portal. Napangiti si Rokoro sa kanyang mga labi, nang biglang narating nila ang lokasyon at nalaman na ito ay paaralan ng elementarya. Nagmamadali silang pumasok upang makita ang isang nababagabag na guro na nagsasabing ang lahat ng mga bata sa koponan ay biglang nawala sa hangin. Hindi naghintay ng anumang oras si Benyo na agad na binuksan ang portal bago tumalon kasama ang iba. Ang lahat ng mga bata sa loob ay hinahabol ng mga halimaw, at sa wakas ay napapalibutan sila habang ang isa sa mga bata ay nahuli at malalamon sana kung hindi dahil kay Rokoro na pumasok at inatake ang kalaban, itinutulak ang demonyo palayo at iniligtas ang kanyang buhay. Bago niya matiyak na ligtas sila, isa pang halimaw ang kumuha ng isang bata at kakainin na sana siya habang walang magawa si Rokoro, ngunit dumating si Benyo sa tamang oras at tinapos ang halimaw ng napakabilis. Pagkatapos nito, agad niyang ginagamit ang kanyang mga lakas at nagsimulang umatake, at tapusin ang bawat kalaban sa kanyang paraan. Kahit na pagkatapos nito, isang malaking bilang ng mga halimaw ang natitira pa ring naghihintay ng pagkakataong lamunin ng mga bata. Sinabihan ni Rocco Rosibeno na umatras at kumuha ng isang bungkos ng mga pebbles, bago ito ihagis sa hangin at sinubukang pasabugan ang mga ito na parang mga bala ang ngunit na bigo dahil nakalimutan niyang gamitin ang kanyang talisman hinawakan niya ang kanyang talisman at mabilis na ginamit bago muling hinablot ang mga bato, at ginamit ang mga ito na parang mga bala habang siya ay umatake sa isang bungkos ng halimaw. Si Nakazaki at Sukumo ay tinipon ang mga bata upang matiyak na walang nasaktan, bago maghanda upang bumalik sa portal ngunit isang malaking bilang ng mga halimaw ang nagsimulang tumakbo patungo sa kanila. Agad na ginamit muli ni Benyo ang kanyang kapangyarihan at sinimulang tapusin ang mga ito, habang ginagamit ni Rokoro ang kanyang ninja teknik na naglunsad ng mga pag-atake at pinasabog ang isang grupo ng mga halimaw. Inilabas ni Nakazaki at Sukumo ang talisman para buksan ang portal, ngunit biglang lumitaw ang isang halimaw mula sa ilalim ng lupa at inatake si Kazaki bago inatake si Sukumo na ikinasugat nilang dalawa napagtanto ni Rokoro na maaaring mapanganib ito para sa mga bata habang naaalala niya ang mga dati niyang kaibigan Si Sukumo ay hindi madaling tapusin kaya bumangon muli bago gamitin ang kanyang armas para atakihin ang demonyo sa kanyang harapan habang sa wakas ay nabuksan ni Kazaki ang portal pabalik Agad na tumakbo ang mga bata sa portal patungo sa kaligtasan na nagpaginhawa kay Rokoro, ngunit biglang lumitaw ang isang halimaw sa kanyang likuran at hinawakan siya sa kanyang kamay bago sinubukang kainin siya. Sa kabutihang palad, isang malakas na sinag ang tumama sa halimaw at nalaglag si Rokoro bago bumagsak sa lupa. Dahil sa napakalaking ulap ng usok, isang figure na may pulang buhok na mukhang napakalakas. Agad siyang napaliligiran ng isang bungkos ng halimaw ngunit naglabas lang siya ng punyal, at ginamit ang kanyang talisman upang gawing nagninangas na espada bago ilubog ito sa lupa. Ang mga halimaw ay tumakbo patungo sa kanya, ngunit gumagamit lamang siya ng isang spell na lumikha ng isang malaking bagyo ng apoy sa paligid niya, na sumisira sa bawat halimaw sa sandaling ito ay mahawakin sila. Natulala si Rokoro at kanyang mga kasamahan sa napakalaking kapangyarihang ito, habang ang lalaki ay casual na ibinalik ang espada sa kanyang bag at tumalon patungo sa kanila. Agad na sinimula ni Rokoro na tanungin kung sino siya, at lumapit naman si Benyo at tinanong kung ano ang ginagawa niya dito. Simon pala ang pangalan ng lalaki, at isa siya sa 12 guardians na mga exorcist na may kasanayan sa magic, martial arts, critical thinking, at tactics. Parehong nagulat si Nakazaki at Sukumo nang makita ang isang tunay na guardian habang si Simon ay lumingon sa kanila at nagtanong kung sino si Rokoro. Diniretso siya ng mga ito patungo kay Rokoro ngunit tila nadismaya ito, at sinuntok niya ito sa mukha. Pagkatapos ay lumakad siya patungo sa kanya at sinabing nagambala siya sa labanan na maaaring kumitil sa kanyang buhay, at naglalagay din sa panganib sa mga tao sa kanyang koponan lumingon siya kay Benio na nagsasabing ang pagkakaroon ng isang tolunan tulad ni Rokoro na kanyang twin star ay tiyak na nakakapagod, at si Benyo ay tumugon sa pagsasabing ito ay dahil siya ay hindi matalino at tamad. Bago sila makapag-usap pa, isang higanteng halimaw ang lumabas sa lupa at kumain ng grupo ng iba pang mga demonyo upang gawing isang higanteng halimaw sinuntok nga ang lupa na nagpapadala ng shockwave patungo sa ating bida, ngunit mabilis silang nakaiwas maliban kay Kazaki at Sukumo na nahuli at natambos sa lupa at nawala ng malay. Si Rokoro ay natakot at nag-aalala para sa kanila, at lumingon sa halimaw na galit na galit. Iniisip ni Simon na si Rokoro ay dapat na isang mahina at sinusubukang harapin ang halimaw sa kanyang sarili, ngunit pinigilan siya ni Benyo at sinabing maaari siyang masaktan kung siya ay pipigil sa paraan ni Rokoro. Lumapit si Rokoro sa demonyo at inilabas ang kanyang talisman, bago ilagay ang kanyang gauntlet sa lugar. Pagkatapos ay sinusugod niya ito ng kanyang mahika, at habang sinusubukang suntukin siya ng halimaw ay sinuntok siya ni Rokoro na hamarang sa kanyang pag-atake, at nagkaroon ng maliit na salpukan ngunit maya-maya lang ay nadaig ni Rokoro ang halimaw at sa isang pag-atake ay ganap itong nawasak. Nagulat si Simon nang makita kung gaano kalakas ang tila hindi malakas na lalaking ito, habang humihinga ng malalim si Rokuro. Habang nangyayari ito, isang misteryosong figure ang nanunood ng buong palabas mula sa tuktok ng gusali, ngunit sa sandaling naramdaman ni Simon ang presensya nito ay nawala ang figure, bago pa siya makapag-imbestiga pa ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Karimo na nagsasabi sa kanya na kailangan na siyang bumalik sa punong tanggapan kaagad, at kahit na sinusubukan niyang manatili at mag-imbestiga ay tinawag siya ni Karimo pabalik sa pamamagitan ng isang portal sinundan siya ni Rokoro dahil gusto niyang malaman ang higit patungkol sa kanya, ngunit bumagsak siya sa lupa dahil sa pagod dahil sa paggamit ng napakaraming enerhiya sa isang pag-atake. Bigla niyang napansin ang buong pangkat ng mga bata at ang kanilang coach na nakatayo sa harap niya, at nagpapasalamat sa kanya sa pagliligtas ng kanilang buhay. Nang gabing iyon ay bumalik sila sa kanilang dorm para maghapunan, habang pinag-uusapan ni Kazaki at Sukumo kung gaano kakol si Simon. Tila nagseselos si Rokoro sa kanyang lakas at lumingon siya kay Benyo na nagtatanong kung kailan naging isa si Simon sa mga guardian, at sumagot siya na naging isa siya dalawang taon na ang nakakaraan noong siya ay labing apat na taong gulang. Bumangon si Rokoro sa pagkamangha dahil kahit siya ay labing apat na taong gulang ngayon, nangangahulugan na si Simon ay mas malakas kaysa sa kanya kahit na dalawang taon na ang nakakaraan nagbibigay ito sa kanya ng target na habulin sa pagkatalo, habang nagsisimula siyang ngumiti sa pag-iisip ng araw na maaari siyang maging mas malakas kaysa sa kanya. Kinaumagahan ay parehong pumasok si Benyo at Rokoro sa paaralan, ngunit sa oras ng pahinga ng tanghal iyan, naramdaman ni Benyo ang presensya ng halimaw sa malapit kaya agad siyang nagdahilan, at umalis ng maaga sa paaralan. Pinapanood siya ni Rokoro ngunit nagpas siyang huwag sumunod, habang nagtatanong si Mayo kung bakit siya interesado sa kanya. Samantala, si Nasukumo at Kazaki ay nahihirapang humarap sa napakaraming halimaw na mag-isa lalo na ang malaking halimaw na papunta sa kanila. Sa kabutihang palad para sa kanila, dumating si Benyo sa takdang panahon at agad na nawasak ang demonyo, na nagsasabi sa kanila na magpahinga dahil haharapin niya ang lahat. Ngayon sa susunod na umaga ay pumapasok siya sa paaralan ngunit agad na hinarang ni Mayo na nagtanong kung gusto niyang maupo katabi niya ngayon. Hindi siya pinansin ni Benyo at naglakad pero parang sinusundan siya nito at sinusubukang makipagpares sa kanya sa pay class at sa tanghalian. Kinalaunan noong araw na iyon, nang aalis na siya ay pinigilan siyang muli ni Mayo at sinabi sa kanya na gusto niyang maging kaibigan niya. Sinabi sa kanya ni Benyo na nagtatrabaho siya sa isang mapanganib na kapaligiran at hindi nakakakilala ng anumang mga kaibigan. Iniisip ni Mayo na siya ay isang uri ng Yakuza, ngunit bago pa siya makapagtanong ay umalis na kaagad si Benyo. Habang nasa daan, tinawag siya ni Rokoro mula sa likuran at sinubukang makipag-usap, ngunit agad siyang inatake ng kanyang pamilyar na ayaw siyang mapalapit sa kanyang master. Nagsimula na ulit maglakad si Benyo, at pagdating nila sa bahay, nalaman nilang nakalabas na ng ospital si Rio kaya may party sila at meron pizza at iba pang pagkain. Nagsimula silang mag-usap muli, at sinabi ni Rio na sila ni Nakazaki at Sukumo ay kailangang pumunta para sa isa pang exorcism bukas, at agad na sinabi sa kanila ni Benyo na pupunta rin siya. Masaya silang lahat sa mga nangyayari, nang biglang ibinuke ni Rokoro ang kanyang bibig at sinabing gusto rin niyang sumama dahil maaaring mahina pa si Rio mula sa kanyang mga huling laban. Nagulat ang lahat at natahimik na ikinahihiya niya, kaya sinabi niya sa mga ito na naiinip lang siya. Agad na sinimulan siyang yakapin ni Rio na nagsasabing magugustuhan niya kung pumunta si Rokoro para sa exorcism bukas. Kinaumagahan, naghahanda na si Benyo para sa kanyang pagsasanay habang ang tatlong seniors ay nakahanda na sa kanilang mga gamit. Biglang sumigaw si Rokoro at tumakbo pababa, sinabihan silang maghintay dahil late na siyang nagising. Ngayon, sinasabi nila sa kanila na huwag mag-alala at malapit ng umalis. Si Benyo ay nagpatuloy sa pagjogang habang inaalala na hinayaan ni Rio si Rokoro na pangasiwaan ang isang ito, dahil gusto niyang makita kung gaano siya kaseryoso habang tumatakbo, hinarang muli siya ni Mayo, na sinasabing nagjo-jogging siya para pamayat. Biglang tumunog ang tiyan ni Benyo kaya isinama siya ni Mayo sa kanya. Samantala, si Rokoro ay patuloy sa pakikipaglaban habang mabilis niyang ginagamit ang kanyang talisman upang maglagay ng enerhiya sa mga bato, at pagkatapos ay ginagamit ang mga ito bilang mga bala upang atakihin ang isang grupo ng halimaw ng sabay-sabay. Habang tinatapos ni Rio ang demonyo sa loob ng cube na nakuha ng iba. Bago sila makapagdiwang, isang grupo ng halimaw ang lumabas mula sa ilalim ng lupa at sinubukang palibutan si Rokoro. Ngunit agad siyang umatras patungo sa iba. Nanguna muli si Rio, at lahat sila ay sumulong ng sabay-sabay upang subukan at talunin ang lahat. Samantala, dinala ni Mayo si Benyo sa isang restaurant at kinuha ang paborito niyang ulam para maging kaibigan niya. Ngunit habang nag-uusap, biglang yumanig ang buong restaurant at na-off ang mga ilaw ng maramdaman ni Benyo ang isang bagay na mapanganib sa loob ng portal. Lumilitaw ang isang higanteng halimaw, na sinisira ang lahat ng bagay sa landas nito. Nang subukang salakayin ito ni Tony Rio, hinampas lang siya ng demonyo na parang isang langaw. Agad na sinubukan ni Nakazaki at Sukumo na lumikha ng isang hadlang sa kanilang harapan upang matrap ang halimaw, ngunit hinampens ito palayo at sinira ang talisman ng napakadali bago sinubukang atakihin silang muli. Agad na lumabas si Benyo sa restaurant para makitang may split sa realidad sa pagitan ng real world at portal world. At nang tumingin siya sa loob ng restaurant, nakita niya ang chef na dinudumog ng isang grupo ng halimaw. Agad siyang kumuha ng talisman at dumaan sa portal, naiwan si Mayo na mag-isa. Samantala, sinubukan ng halimaw na salakayin si Rokoro, ngunit tumalon si Rio sa pagitan at dinepensahan ang pag-atake, na nagpagbagsak sa kanya sa lupa. Lumingalinga -ga si Rokoro sa paligid upang makita ang kanyang buong koponan na bumagsak sa lupa, na ikinagalit niya. Naglakad siya patungo sa halimaw, at kinuha ang kanyang espesyal na talisman bago gamitin ang kanyang mahika at isuot ang kanyang nag-aalab na gauntlet sa kanyang braso. Sinubukan siya ng halimaw na suntukin, ngunit madali siyang tumalon sa pag-atake at itinaas ang mga braso nito upang maghatid ng hindi kapanipani walang malakas na suntok sa mukha nito, na agad na sumisira dito. Sa kabilang panig, hinarap ni Benyo ang halimaw at iniligtas ang chef bago nagpas siyang bumalik sa portal. Sa sandaling dumating siya sa totoong mundo, niyakap siya ni Mayo at nagsimulang umiyak na sinasabing natatakot siya para sa kanya. Hindi maproseso ni Benyo ang mga emosyong ito ngunit nagsimula siyang yumakap pabalik, sa wakas ay tinanggap ang kanyang pagkakaibigan. Nagsimula silang maglakad pabalik at sinabi ni Mayo kay Benyo na alam niya ang tungkol sa mga exorcist dahil ang kanyang lolo ay isang matandang master para sa isa sa mga dorm. Biglang napagtanto ni Benyo na ang matandang master sa dorm nila ay lolo ni Mayo. Biglang napagtanto ni Mayo na ang ibig sabihin nito ay nakatira siya kasama si Rokoro at agad na nagmadaling gumalik sa dorm. Nakita nila si Rokoro at ang iba pa nakababalik lang mula sa kanilang exorcism, ngunit sa sandaling makita niya si Rokoro, si Mayo ay tumalon sa kanya at sinimulang hampasin siya dahil sa hindi pagsasabi sa kanya na siya ay nakatira kasama si Benyo sa lahat ng oras ito. Kinaumagahan, umagahan bumisita si Karimo sa dorm na nakasuot ng pang-beach na outfit. Sinabi niya kina Benyo at Rokoro na mayroon siyang espesyal na pagsubok para sa kanilang dalawa, at itinulak sila sa kanyang sasakyan bago umalis. Tila naguguluhan si Rokoro na hindi niya alam kung saan niya sila dadalhin, dahil parang papunta sila sa mga residential area. Sinabi niya sa kanila na tumahimik dahil wala silang alam tungkol sa pagsasanay pagkatapos ay huminto siya sa harap ng isang higanteng mansyon, at ipinaroda ang kanyang sasakyan bago pumasok. Sinabi niya sa kanila na ito ang dati niyang holiday mansion kung saan siya tumatambay, bago ipinakita sa kanila ang napakalaking lugar, magandang pool, sala, at isang magandang gym. Mukhang humanga si Benyo sa gym, ngunit naniniwala pa rin si Rokoro na may mali hindi nagtagal ay nagkatotoo ang kanyang mga hinala nang dalhin sila ni Karimo sa isang espesyal na silid na may mood lighting, na natatakpan ng mga kurtina at isang magandang clamshell na kama. Tumalbog siya dito, ipinapakita ang lahat ng ginawa niya sa kwartong ito bago sabihin kay Rokoro na ito na ang mansyon nila ni Benyo mula ngayon, dahil kailangan nilang matutong manatili at mahalin ang isa't isa para mabilis silang mapalapit sa isa't isa at gumawa ng baby Miko. Napahiya si Rokoro at sinipa si Karimo sa dingding, nang biglang bumukas ang pinto at pumasok ang matandang guro sa silid na sinasabing nandito na ang lahat ng gamit. Bumaba si Rokoro upang makita na ang mga gamit at mga kargamento ay nailipat na lahat. Sinabi ni Karimo kay Rokoro na bilang pinuno ng mga exorcist, trabaho niya na tiyakin na magkatotoo ang propesya at tiyaking hindi masasawi si Rokoro na walang anak. Pagkatapos nito, isinama niya ang matanda at umalis ng bahay, sinabi sa kanila na tatawagan niya sila pagkatapos nilang magkaayos. Maya-maya, pumasok -maya, si Rokoro sa kanyang kwarto at agad na natarante sa pag-iisip na sa wakas ay makakaamoy siya ng isang babae. Habang si Benyo, sa kanyang silid, ay pasimpleng tumitingin sa paligid at napagpasyahan na ang kanyang kama ay nasa maling lugar at inilipat ito hindi niya may galaw ang kama sa hindi malamang dahilan, nang biglang tumagilid ang buong silid, at napilitan silang some sa dingding habang nagbubukas ang partisyon sa pagitan ng kanilang mga silid. Biglang lumiwanag ang isang screen, at sinabi sa kanila ni Karimo na isa ito sa kanilang mga pagsubok kung saan ang tanging paraan para makatakas sa problemang ito ay ang magtulungan sila. Iginiit din niya na ang anumang paggamit ng mahika ay napawalang bisa, kaya't mapipilitan silang gamitin lamang ang kanilang pisikal na husay at pagtutulungan, upang makatakas sa lugar na ito. Matapos mawala si Karimo, tumingin si Rokoro sa paligid ng silid upang malaman na kailangan nilang tumalon mula sa isang kama patungo sa susunod, upang tuluyang maabot ang screwdriver kung saan maaari nilang buksan ang air vent at pagkatapos ay makatakas mula roon. Naghanda si Benyo ngunit sinabihan siya ni Rokoro na maghintay habang tumatalon siya at sinubukang umakyat sa unang kama para lang madulosh at bumagsak muna ang ulo sa dingding. Ngumisi si Benyo at kamatikas na tumalon sa itaas ng kama, bago niya iniabot ang kanyang kamay para tulungan si Rokoro. Nahuhulog siya sa ibabaw niya at naamoy niya ang isang babae sa unang pagkakataon. Pagkatapos ay pinalakas siya ni Benyo at pagkatapos ay sinabihan siyang tumalon para mapalakas din niya siya sa kasamaang palad, sa sandaling tumalon si Benyo, napapikit si Rokoro at tumama ang tuhod sa mukha. Pareho silang bumagsak at sa wakas ay muling umakyat para lamang magawa ang parehong hakbang na gagawin. Sa pagkakataong ito, pinagtuunan siya ng pansin ni Benyo, at matagumpay nilang nagawang tumalon hanggang sa huling kama. Pagkatapos nito, mabilis siyang naghagis ng lubod sa kanya, at ginamit niya ito para umakyat din. Sa wakas, tila sila ay nasa kanilang huling hamon ng pag-abot sa distornilyador at pagbubukas ng mga lagusan. Para dito, dapat silang magtulungan, kaya yumukaw si Rokoro, at umakyat si Benyo sa ibabaw niya bago siya tumayo upang maabot niya ang screwdriver. Mabilis niyang binuksan ang mga lagusan, at pareho silang umakyat sa madilim na lagusan at nagsimulang gumalaw biglang nakatanggap si Rokoro ng tawag mula kay Sukumo na sumisigaw na nagkaroon ng matinding pag-atake ng mga halimaw, at kailangan nila siya at si Benyo sa lalong madaling panahon. Mabilis silang nagsimulang gumalaw sa mga lagusan gamit ang isang flashlight, at sa wakas ay naabot ang isang screen sa dulo na nagsasabing kung gusto nilang pumasa, kailangan nilang sagutin ng tama ang mga tanong. Kung hindi, kailangan nilang magsimula sa simula. Nagalit si Rocco kay Carimo, ngunit sinabihan siya ni Benyo na tumuon sa gawaing gagawin. Natapos nila ang pag-iisip tungkol sa tamang sagot bago tuluyang magamit ni Rocco ang kanyang utak at makuha ang tamang sagot na nagbukas ng pinto ng bitag sa ilalim nila na humahantong sa kanila sa kaligtasan. Agad na pinalabas ni Benyo ang kanyang talisman upang tulungan ang mga seniors samantala, talagang nahihirapan ang mga seniors laban sa mantas na halimaw na nag-corner sa kanila, at tatapusin na sana sila ngunit sa kabutihang palad, dumating si Rokoro sa tamang oras at sinuntok siya ng kanyang nag-aalab na gauntlet. Nagalit ang halimaw at sinubukang atakihin siya, ngunit dumating si Benyo sa tamang oras upang itusok ang kanyang espada sa likod ng halimaw ang halimaw ay nagsimulang gumalaw-galaw sa pagsisikap na paalisin siya, kaya mabilis na umakyat si Rokoro sa isang gusali at sinabihan siyang umatras, habang siya ay tumalon upang maghatid ng isang napakalakas na suntok na nagtutulak sa halimaw bago ito wasakin. Tila tuwang-tuwa silang lahat, at bilang napansin ni Rokoro na parang nawala ang pantali sa buhok ni Benyo. Agad na nagsimulang magpanik si Benyo, at sinabing ito ay ibinigay sa kanya ng kanyang kapatid at ito ay napakahalaga. Nagsimula siyang maghanap sa paligid, sa pag-aakalang nawala niya ito habang nakikipaglaban, ngunit hinawakan siya ni Rokoro at dinala siya pabalik sa mansyon kung saan siya mabilis na tumalon sa vent at nakuha ang pantali ng buhok. Dahil dito, sobrang natuwa si Benyo sa ginawa ni Rokoro at nagsimula siyang mamula. Mamaya ay sabay silang naghapunan at matutulog na si Benyo nang tanungin siya ni Rokoro tungkol sa kanyang kapatid. Humupo siya at sinabing kambal sila, at palagi niyang tinitingala siya dahil mas magaling siya sa kanya sa bawat bagay. Nakuha niya sa kanya ang pantali sa buhok na ito noong isang pista, ngunit pagkatapos ng hiwalayan ng kanilang mga magulang, naghiwalay din sila. Hanggang isang araw, narinig niya ang balita na nasawi ang kanyang kapatid sa pagsisikap na protektahan ang ilan sa kanyang mga kaibigan sa panahon ng isang exorcism. Ikanumfert siya ni Rokoro, at sinabi sa kanya na wala siyang kahit na sinong mga magulang, at isa lamang siyang exorcist at konti lang ang mga alaala -ala niya sa kanila. Ginagawa nitong mas matatag ang kanilang samahan kaysa dati. Bumalik sila sa pagtulog ngunit hindi sa iisang kama. Kinaumagahan, pumasok si Mayo sa kanyang mansyon upang makipagkita kay Rokoro, dahil ngayon lang niya nalaman na narito siya para mapalapit kay Benyo at wala ng iba pa. Mabilis niyang nilinaw ang mga bagay-bagay sa pagsasabing wala siyang kinalaman dito, at pinipilit sila ng head exorcist si Karimo. Lumingon pa si Mayo kay Rokoro at nagtanong kung bakit niya ginagawa ang lahat ng ito at para hindi na muling makapasok sa exorcism para lang sabihin sa kanya ni Rokoro na naging exorcist na siya muli. Sinimula ni Mayo na sabihin sa kanya na ayaw niyang makita siyang nasasaktan muli dahil mas nasasaktan siya kaysa sa naiisip niya biglang nagsalita si Benyo, na nagsasabi na si Rokoro ay may hindi kapanipani walang dami ng kapangyarihan at ang kapangyarihang iyon ay nakatulong sa pagliligtas ng ilang tao hanggang ngayon, kasama na siya na malamang na nasawi kung hindi dahil sa kanya. Nagpatuloy pa rin si Mayo, na sinasabi na ano ang may dudulot nito kung siya mismo ang masasawi, na may luha sa kanyang mga mata. Biglang nagsalita si Rokoro, pinasalamatan siya sa pag-iisip tungkol sa kanya, bago ipahayag na muli siyang nakapasok sa exorcism pagkatapos malaman kung ano ang maaaring mangyari sa kanya. Ngunit kung makakapagligtas siya ng kahit isang buhay, maaaring sulit ang lahat. Nagsimulang umiyak si Mayo dahil dito at umalis ng bahay, malungkot na naglalakad pabalik sa kanyang sariling lugar habang inaalala kung paano niya natagpuan siya sa tabi ng ilog na mag-isa, umiiyak, at sinunog ang lahat ng talisman na mayroon siya dahil hindi niya nailigtas ang kanyang mga kaibigan. Habang nakatingin, bigla niyang nakita ang isang babae sa refleksyon mula sa salamin. Pero nung tumingin siya, walang tao. Iniisip ni Mayo na tiyak na naghahalusinate siya at nagsimulang maglakad muli. Samantala, pabalik sa mansyon, si Kinya ay nagdadala ng tanghalian para kay Benyo at biglang nakakita ng berdeng lucky charm na inaang ni Rokoro na kay Mayo, dahil daladala niya ito mula noong siya ay bata pa. Agad na nalaman ni Benyo na ito ay isang talisman, at sinabi kay Rokoro na kailangan niyang ibalik ito sa kanya dahil itinago nito ang kanyang magic mula sa halimaw, na pinuprotektahan siya mula sa anumang pag-atake. Natakot si Rokoro at agad na pumunta kay Mayo. Habang naglalakad si Mayo ay bigla na lang niyang naramdaman na hinawakan na naman siya, at napalingon sa likod na wala namang nakita. Tumingin lang siya sa salamin nang may nakita siyang isang mukhang maduming babae na nakahawak sa kanya. Siya ay lubos na nababalisa para makapagsalita, nang ang babae ay ngumiti ng nakakatakot at hinayla siya papunta sa kabilang mundo. Nagising siya upang makita ang kanyang sarili sa isang ganap na kakaibang lugar na napapalibutan ng pulang kaparangan at sobrang natakot. Luming-galingga siya sa paligid upang makita ang maliit na batang babae na tumatawa na parang wala sa katinuan na may pulang mata, bago mag-super saiyan at nag-transform sa isang higanteng halimaw. Kaagad, hinawakan nito si Mayo gamit ang mga galame nito, at tila nahihirapang makagalaw at makahinga si Mayo, bago siya inilapit sa kanyang katawan kung saan nakita niya ang isang grupo ng mas maraming halimaw na naghihintay na limunin siya. Nagsimula siyang umiyak, umaasang may magliligtas sa kanya habang papunta sa kanya ang halimaw, nang biglang sumulpat si Rokoro na may isang napakalakas na suntok sa mukha ng halimaw na puno ng galit. Ang epekto ay nagpabitaw sa demonyo sa kanya, at agad niya itong nasalo, nagtatanong kung ayos lang siya. Sinabi ni Rokoro sa kanya na huwag mag-alala dahil ililigtas niya siya, at nawalan siya ng malay dahil sa pagod. Ibinaba niya ito at lumingon sa halimaw, handang turuan ito ng leksyon habang nakatayo ito sa harapan niya. Biglang, kahit si Benyo ay nagpakita, na nagsasabing dapat niyang makita si Mayo habang tinatalo niya itong halimaw. Ngunit tumanggi si Rokoro, dahil gusto niya itong tapusin. Sinimula nila itong atakihin habang naghahatid ng malalakas na suntok si Rokoro, habang sinusubukang atakihin naman ito ni Benyo ngunit sa kanilang sorpresa, ang halimaw na ito ay mas malakas kaysa sa anumang naharap nila noon. Bago sila makabuo ng isang plano, biglang inatake ang halimaw ng ilang mahiwagang strike at nollipol sa loob ng ilang segundo sa harap mismo ng kanilang mga mata, at lumitaw ang isang mukhang inaantok na lalaki, na nagsasabing ito ay dapat na isang madaling trabaho para sa kanila. Lumapit siya kay Mayo para matiyak na hindi siya nasawi, bago lumingon kay Rokoro at nagtanong kung kumusta na siya habang nanginginig siya sa pwesto niya. Ang taong ito ay tinatawag na Amokawa at isa rin sa Twelve Guardians. Bukod doon, siya ang ama ni Mayo at master ng parehong sina Rokoro at Rio, at itinuro sa kanila ang lahat ng kanilang nalalaman sinubukan ni Rokoro na kausapin siya ng maayos, ngunit hindi ito tinanggap ni Amokawa at sinimulan siyang parusahan habang pinapanood ito ni Benyo. Pagkatapos nito, hinawakan niya ang braso ni Rokoro at sinabing sinabi sa kanya ni Karimo ang tungkol sa kanyang pagbabalik sa exorcism, at nagtanong kung talagang iniisip niyang gusto niyang maging exorcist muli. Nagbaba ng tingin si Rokoro bago sinabing ayaw na niyang maging pinakamalakas, at wala rin siyang pakialam sa anumang profesya, ngunit hindi niya maaaring hayaang masugatan ang mga tao sa paligid niya. Sinampal siya ni Amokawa habang si Rokoro ay bumagsak sa lupa, bago niya sinabi na ang lahat ng mga bagay na sinasabi ni Rokoro ay mga ideal na kalokohan na walang sinuman ang nagbibigay ng importansya dito, ngunit si Rokoro ay bumangon at sinabi na pinaninindigan niya ang kanyang sinabi. Nang marinig ito, lumapit si Amokawa sa kanya at hinamon siya na makipag-away para malaman niya kung si Rokoro ay may lakas ng loob, kapangyarihan, at kakayahan o wala. Tila nabali sa si Rokoro dito, ngunit nagpatuloy si Amokawa sa pagsasabing hindi na siya magpipigil kaya mas mabuti kung sasama rin si Rokoro sa kanya na may layuning pumaslang. Nagsimula ang laban, at agad na naglabas si Amokawa ng talisman, bago ito gamitin upang lumikha ng mga rock weapon na napakasual niyang ibinabato kay Rokoro, na halos hindi umiiwas sa bawat pag-atake. Parehong pareho ito sa pag-atake ni Rokoro, ngunit na pagtanto ni Benyo na ang mahika at kapangyarihan sa likod ng pag-atake ni Amokawa ay walang kapantay. Biglang, gumamit si Rokoro ng isang higanteng bala ng bato upang subukan at durugan si Amokawa, ngunit ipinakita niya sa kanya na size doesn't matter bago pinasabog ang malaking bato gamit ang kanyang maliit na bato. Nakapagtataka, handa si Rokoro para dito at lumabas mula sa loob, handa para sa isang suntok. Ngunit agad na ginamit ni Amokawa ang kanyang mahika at inalis ang talisman mula kay Rokoro, sinunggaban ng kanyang suntok at ang kanyang gauntlet ay naglaho na. Sinabi niya kay Rokoro na naramdaman niya na ayaw siyang masakta ni Rokoro kahit na sinabihan niya itong huwag magpigil, at sinasabing hindi siya karapat dapat sa talisman bago ito durog at inilagay sa kanyang bulsa. Sinubukan ni Rokoro na kunin ito muli, ngunit sinipa siya ni Amokawa sa lupa bago ilagay ang kanyang mga paa sa ibabaw niya at sinabing hindi siya kailanman magiging isang mahusay na exorcist. Tinawag niya si Rokoro na mahina at ipinaalala sa kanya ang nangyari dalawang taon na ang nakakaraan, na nagpapataas ng interes ni Benyo, at tinanong niya kung ano ang nangyari. Lumingon si Amokawa at nagtanong kung hindi niya alam kung ano ang ginawa niya sa sakuna, at umiling siya. Sinabi niya kay Benyo na ang mga kamay ni Rokoro ay nabahira ng dugo, habang sinasabi niya sa kanya na huminto sa pagsasalita. Ipinagpatuloy ni Amokawa sa pagsasabing dalawang taon na ang nakalilipas, isang sakuna ang nangyari sa dormitoryo ng Hina kung saan, ayon sa balita, ilang halimaw ang lumitaw mula sa portal at pinaslang ang lahat ng mga trainees na nakatira doon, at ang tanging natitirang miyembro ay si Rokuro. Galit na galit si Benyo dahil ang kanyang kapatid, pagkatapos nilang maghiwalay, ay pumunta sa dorm na iyon at doon pinaslang ng isa sa mga halimaw. Isiniwalat ni Amokawa na walang kahit isang halimaw na lumabas mula sa portal noong araw na iyon, at ang bawat isang trainee ay pinaslang ng walang iba kundi ang kanilang mahal na kaibigang si Rokoro, na nawala ng kontrol sa kanyang kapangyarihan sa araw na iyon. Hindi makapaniwala si Benyo dito at lumapit kay Rokoro na may masakit na ekspresyon, nagtatanong kung totoo ba ang lahat ng ito habang si Rokoro ay nakatingin lang sa ibaba at hindi makapagsalita. Nagpatuloy si Amokawa sa pagsasabi kay Rokoro na ang isa sa kanyang mga kaibigan noong bata pa na nagngangalang Yudo ay kapatid ni Benyo. Ang impormasyong ito ay lubos na nagpagulat sa kanya dahil hindi niya alam na ang kanilang buhay ay konektado sa lawak na ito. Si Benyo ay nagngangalit pa rin at nagtanong muli sa kanya tungkol sa trahedya, at sa wakas, tinanggap ni Rokoro ang katotohanan, na sinasabi na anuman ang sinabi ni Amokawa ay ang katotohanan. Nawala ng kontrol si Benyo sa sarili at inilabas ang kanyang espada, itinutok ito kay Rokoro, na hinahamon siyang makipaglaban. Hindi tumugon si Rokoro at pasimpleng tumitingin sa kawalan, habang si Amokawa ay mahinahong ibinababa ang mga kamay ni Benyo, na sinasabing may higit pa rito. Biglang, isang tunog ang narinig, at isang nakabalabal na lalaki ang lumapit sa kanila, tinawag si Rokoro na parabang isa siyang matagal ng nawawalang kaibigan. Nagulat si Rokoro nang marinig ang boses na ito habang si Amokawa ay nakatingin sa kanya, at agad na napagtanto na siya si Yudo. Lumapit si Yudo at tinanggal ang balabal upang ipakita ang kanyang asol na buhok at isang patch sa mata. Nawala ng salita si Benyo, at sinubukang tawagan ang kanyang kapatid, ngunit walang boses na nanggagaling sa kanyang lalamunan. Sinabi ni Amokawa kay Yudo na hinihintay niya itong magpakita ng sarili bago ilabas ang kanyang talisman ngunit kinukutsa lang siya ni Yudo, at pinagbabantaan ang buhay ni Amokawa kung gagalaw siya ng kahit isang pulgada mula sa kanyang kinatatayuan. Napilitan si Amokawa na huminto, ngunit ang pagkabigla ni Rokoro ay napalitan ng matinding galit habang sinisigawan niya si Yudo kung bakit siya nabubuhay pa. Tinutuya lang siya ni Yudo sa pagsasabing ganap na gumaling ang sugat na ibinigay niya sa kanya, at narito siya para buhayin muli ang kanilang pagkakaibigan. Ito ay higit pa sa sapat para kay Rokoro, na tumatakbo patungo sa kanya na galit na galit. Ngunit itinaas lamang si Yudo ang kanyang mga daliri, at isang grupo ng mga mahiwagang lubad ang lumabas sa lupa at itinali ng buo si Rokoro. Nagulat si Amokawa dito nang mapansin niyang hindi man lang siya gumamit ng talisman para sa magic. Lumapit siya kay Rokoro, at sinimulan siyang tuyain tungkol sa kanyang mga kaibigan at kinukot siya siya sa pagiging walang silbi, habang sinisigawan siya ni Rokoro na nagtatanong kung ano ang ginawa niya sa ibang mga bata dalawang taon na ang nakakaraan. Lumalabas na dalawang taon na ang nakararaan tanging sina Rokoro at Yudo ang may sapat na lakas upang pumunta sa mga misyon ng exorcism, at tapusin ang halimaw habang nasa pagsasanay pa ang ibang mga bata. Sa kanila, si Rokoro ang pinakamalakas na sinundan ni Yudo, at lahat ay gustong maging katulad nila balang araw. Tinipon ni Yudo ang karamihan sa mga bata sa loob ng isang silid, at ipinangako sa kanila na pagkatapos ng training nila sa kanya, magiging kasing lakas nila si Rokoro. Lahat sila ay nagpasya na sumali, dahil ang pagiging mahina ay masyadong mahirap. Nagtipon silang lahat sa loob ng isang silid kung saan naghahanda si Yudo para sa ilang uri ng ritual, at isinara ang pinto bago simulan ang kanyang black magic. Samantala, bumalik si Rokoro at nagtanong kung nasaan ang iba sa dalawang batang babae na nasa ibaba. Sinabi nila sa kanya na nasa silid sila ni Yudo, kaya hindi masyadong iniisip ni Rokoro ang tungkol dito. Nagpasya siyang lumabas para bumili ng puding, ngunit nang subukan niyang buksan ang gate, nabigo siya. Sinabi niya sa isa sa mga babae ang tungkol dito nang biglang ang isa pang babae ay itinaboy sa labi ng isang mahiwagang force. Agad nilang sinundan siya nang makitang natambo siya sa sahig, hindi gumagalaw ang katawan. Nang lumingon sila upang mahanap ang isa sa mga batang babae na umiiyak na sinasabing may nangyayaring masama, sinabihan niya itong hanapin si Yudo sa lalong madaling panahon at naayaw niyang maging halimaw. Bigla siyang nagbago at naging isang malaking halimaw sa harap nila, bago nila namalayan na gumagapang na sa buong dorm ang mga halimaw na dati niyang kaibigan. Si Rokoro at ang may berdeng buhok na babae ay agad na sinubukang makatakas sa labas, ngunit ang pinto ay nakalok, at isa sa mga halimaw ang humawak sa babae mula sa likod at ibinuka ang kanyang bibig na parang handa na siyang kainin habang siya ay humihingi ng tulong ngunit ang buong katawan ni Rokoro ay hindi makagalaw, at wala siyang nagawa habang ang babae ay nilalamon sa harap mismo ng kanyang mga mata. Sa panunood nito, si Rokoro ay tunay na nahulog sa kawalan ng pag-asa, na sa lalong madaling panahon ay naging galit na galit. Hindi makapaniwala si Benyo sa kwentong ito habang nakatayo siya roon, hindi maintindihan kung paano magiging halimaw ang isang tao sinabi sa kanya ni Amokawa na ito ay tinatawag na monster transfiguration, at alam lang ng napakakaunting mga tao na sapat na matapang upang isaga ang madilim na sining. Ito ang isa sa mga pinakamasamang bagay na ginawa ng mga tao para makakuha ng higit na kapangyarihan, at ginamit ni Yudo ang mga bata sa dorm bilang kanilang mga test subject para malaman niya kung gaano kalaki ang kapangyarihang makukuha niya, at kung paano maperpekto ang pagbabago. Sa madaling salita, sinabi niya sa kanya na ang taong responsable sa trahedya ay hindi si Roko kundi ang kanyang kapatid na si Yudo. Tumangging paniwalaan ito ni Benyo na sinasabing ang kanyang kapatid ang pinakamabait na tao na nakita niya at hinding-hindi niya ito gagawin. Ngunit si Yudo mismo ang nagsalita at sinabihan si Benyo na tumahimik dahil nakakainis ang boses nito. Sinasabi niya na tapos na niyang marinig ang kanyang matuwid na Saturday Saturday sinabi sa kanya ni Amokawa na dapat niyang tanggapin ang katotohanan dahil palaging niloloko ni Yudo ang mga taong pinakamalapit sa kanya, at sa kanyang tunay na ugali, siya ay isang malupit at maluktot na tao. Tinanong siya ni Benyo kung kasinungalingan din ba ang lahat ng oras na magkasama sila, at pagkatapos ay mas lalo niya itong sinisira sa pagsasabing hindi niya ito minahal at inisip na isa itong walang silbi na kapatid na hindi kayang makipagsabayan sa kanya, at itinuturing siyang isa sa mga pinakamasakit na nangyari sa kanya. Si Benyo ay natigilan habang si Rokoro ay nagalit sa isang lawak na sinimulan niyang maputol ang mahiwagang mga lubad gamit ang kanyang pisikal na lakas, lumipat patungo kay Yudo na sinasabi sa kanya na kahit anong gawin niya ngayon at kahit na siya ay masawi, hindi na ito mapapatawad para sa kung ano ang ginawa niya. Pinalaya niya ang kanyang sarili sa huling lubad at nagmamadaling pumunta kay Yudo nang biglang nag-transform ang kanyang kamao sa sarili nitong flamang Gauntlet na may mas madilim na anyo habang sinuntok siya nito ngunit umiwas si Yudo at umatras, habang si Amokawa ay nabigla nang makitang ginawa iyon ni Rokoro ng walang talisman. Nawala ang alikabok, at napagtanto ni Amokawa na muling nawala ng kontrol si Rokoro sa kanyang sarili habang nababalot siya ng galit, at ang kanyang mga mata ay namumula habang inaatake niya si Yudo. Ang pag-atake ay madaling napigilan ni Yudo, na hindi nabigla dito at sinabi kay Rokoro na pinagkadalubhasaan niya ang sining, at may ganap na kontrol na hindi katulad niya bago siya itinaboy sa pader. Muling bumangon si Rokoro at sinubukang umatake ngunit muling natangay. Naisip ni Rokoro na sa pangatlong beses maaatake nanya na niya ito, at ginawa ito muling ngunit muli siyang itinaboy. Nagsimulang mag-enjoy si Yudo sa labang ito at paulit-ulit siyang pinapaalis, habang walang tigil na inaatake siya ni Rokoro nang walang pag-aalaga sa sarili. Pinagmamasdan ito ni Benyo mula sa malayo, hindi makapaniwala kung paano sinusubukan ng kanyang kapatid na saktan si Rokoro, na nawala ang sarili para sa mga pagpaslang ng mga bata muling lumabas si Rokoro at pumasok para sa isang hindi kapanipani walang malakas na suntok ngunit biglang pumasok si Benyo sa pagitan at sinubukang harangan ang pag-atake gamit ang kanyang espada. Si Rokoro ay bumalik sa kanyang katinoan matapos siyang makita, ngunit nabigong huminto at itinaboy si Benyo sa isang container. Agad siyang lumapit sa kanya, nagtatanong kung bakit niya ginawa iyon, at sumagot si Benyo na hindi niya kayang nakikita siyang nawawala ang sarili sa galit sa loob niya naglakad si Yudo sa likuran niya at sinabi kay Rokoro na lagi niyang alam na makapangyarihan si Rokoro, at nag-aalok sa kanya ng posisyon sa tabi niya habang nangangakong gagawin siyang mas malakas siya kaysa dati. Ngunit sinabi sa kanya ni Rokoro na mas gugustuhin niyang mawala kaysa makipagsanib puwersa kay Yudo. Napangiti na lang si Yudo na sinasabing malapit na silang magkita at sa oras na iyon ay dapat maging mas malakas si Rokoro para hindi siya mainip, at pagkatapos ay lumayo. Sinabihan ni Amokawa si Rokoro na huwag sumunod at binuksan ang portal habang hinahawakan si Mayo. Pumasok sila sa totoong mundo sa pamamagitan ng portal, at kinuha ni Amokawa si Mayo habang si Benyo ay agad na lumuhad at yumuko sa harap niya, humihingi ng tawad sa sakit na dinala sa kanya ng kanyang kapatid sa lahat ng mga taon na ito. Sinabihan siya ni Rokoro na ianggat ang kanyang ulo dahil hindi niya ito kasalanan, at bagkos ay kasalanan niya ito sinabi niya na siya ay nanirahan kasama si Yudo sa mahabang panahon, at dapat niyang malaman ang kanyang tunay na pagkatao. Ayon sa kanya, kung tinigilan niya si Yudo dalawang taon na ang nakalilipas, hindi mangyayari ang lahat ng ito. Pagpapatuloy niya sa pagsasabing may napagtanto siya, tumakas siya sa labanan dahil masakit sa kanya na alalahanin ang nangyari dalawang taon na ang nakakaraan. Pero dahil doon, hindi siya nag-improve at pareho peren ang lakas niya noong dalawang taon na ang nakakaraan bumangon siya at nangako na lalakas siya at tatalunan si Yudo, habang kahit si Benyo ay bumangon, na nagsasabing gusto niyang lumakas kasama niya para mabigyan din niya ng hustisya ang kanyang kapatid. Ilang araw na ang lumipas, habang si Rokoro ay nakatayo sa harap ng salamin at inaalala kung paano nila pinuntahan si Amokawa at hiniling sa kanya na sanayin sila. Ngunit sinabi niya sa kanila na wala siyang sapat na oras, bago ibalik ang talisman ni Rokoro at lumakad palayo biglang pumasok si Benyo sa banyo at sinabihan siyang umalis dahil kailangan niyang gamitin ito. Mamaya, pumunta si Rokoro sa sala upang makita ang isang magandang babae na nakaupo sa sopa na may mga bulaklak sa paligid niya. Gumaba din si Benyo at agad siyang nakilala bago siya binati. Sinabi niya sa kanya na ang babae na ito ay si Sabara, na isa rin sa 12 Guardians at gururin niya. Isa pang kakaibang pos ang figura ang ipinakilala na ang pangalan ay Tatari, at isa rin sa 12 Guardians, ngunit hindi gaanong alam ng mga tao ang tungkol sa kanya. Biglang napagtanto ni Rokoro na kung si Sobara ay isa sa 12 Guardian, dapat ay sobrang lakas niya at hiniling sa kanya na sanayin siya upang siya ay maging malakas. Si Benyo ay sumunod sa kanyang pangunguna at Yumuko, nagmamakaawa sa kanya na sanayin sila, at nakakagulat na pumayag siya dito ng medyo madali, na sinasabi sa kanila na magsisimula ang kanilang pagsasanay bukas ng umaga. Kinaumagahan ay inutusan niya silang pumunta sa isang espesyal na lugar ng pagsasanay, na lumabas na isang butik kung saan pareho silang kumuha ng mga fitted na damit. Pagkatapos nito, ginawa niya ang kanilang pagsasanay bilang isang date at pinipilit silang magpalipas ng oras ng magkasama. Mukhang nahihirapan silang gawin ito, at sa wakas, pagkatapos mapagod, si Rokoro ay bumili ng isang bungkos ng pagkain para kay Benyo, na nagpapasaya sa kanya, at umupo sila sa tabi ng ilog kung saan sila unang nagkita, habang si Benyo ay kumakain ng gutom na gutom. Nag-uusap sila tungkol sa buhay ng biglang lumitaw si Kinya mula sa kung saan na ikinagulat nila. Binuksan kaagad ni Benyo ang portal at pumasok silang dalawa para lamang makakita ng napakalaking bilang ng halimaw na naghihintay sa kanila. Agad na inilabas ni Rokoro ang kanyang talisman at ginamit ito para mailabas ang kanyang nagaalab na gauntlet habang ginagamit ni Benyo ang kanyang mga enchantment at naghahanda upang makita ang anumang darating sa kanya. Gayunpaman, bigla niyang napansin na tila nahihirapan si Rokoro sa pagkontrol sa kanyang braso habang siya ay lumuhad sa kanyang mga tuhod dahil sa sakit. Nang subukan ni Benyo na tulungan siya, nawalan siya ng kontrol at hinampod siya. Paulit-ulit siyang umiiwas habang sinusubukan ni Rokoro ang kanyang makakaya upang makontrol ang kanyang sarili, na sinasabi kay Benyo na tumakas. Si Benyo, gayon paman, ay determinado at ginagamit ang isa sa kanyang Tranquility talisman sa kamay, na kumukuha ng maraming enerhiya mula sa kanya na sapat na nagpapakalma sa kanya para makontrol niya ang kanyang kamay. Laking gulat niya nang makitang nagawa iyon ni Benyo, ngunit ang kanyang sariling enerhiya ay bumaba ng napakababa, at si Benyo ay napaluhod. Naghahanda silang harapin ang mga halimaw, at tumalon si Rokoro, pinaslang ang isang grupo ng halimaw sa kanyang paraan. Ngunit si Benyo ay masyadong mahina at muling bumagsak, hindi may pagtanggol ang sarili. Isang grupo ng halimaw ang sumugod sa kanya, ngunit agad na sumugod si Rokoro para protektahan siya bago siya hinawakan ng mahigpit, upang matiyak na hindi siya masasaktan. Biglang, isang grupo ng halimaw ang huminto sa likuran nila, at lumingon sila upang makita na ang bawat halimaw sa kanilang paligid ay nawasak lamang ng walang iba kundi si Sobara, habang naglalakad siya papunta sa kanila sa kanyang damit na pang Victoria's Secret. Kaagad, napapaligiran silang muli, ngunit sinabihan sila ni Sobara na mag-relax habang inilalabas niya ang kanyang talisman, at gumagawa ng armas mula sa kanyang pamaypay. Agad niyang sinimulan ang pag-atake sa mga halimaw, tinapos ang bawat isa sa kanila sa isang atake, bago kumuha ng isa pang armas at patuloy na inaatake ang mga halimaw. Nabigla si Rokoro nang makita ang kanyang lakas habang ipinapakita niya sa lahat ang kanyang malakas na kapangyarihan at tinatapos ang lahat. Mukhang hindi pa nagtatapos ang wave ng mga halimaw, at napilitan siyang tumawag ng malalaking armas habang nagpasya siyang mag-rampage mode, at kumuha ng malaking pistole bago simulan ang pag-atake sa bawat bagay na gumagalaw sa paligid. Pagkatapos, kumuha siya ng malakas na armas at ginawa ang kanyang pinakamahusay na pag-atake sa mga halimaw. Napansin ni Rokoro na inaatake din si Tatari, ngunit kahit na hindi gumagalaw ng isang pulgada, ang bawat halimaw sa paligid niya ay nawasak. Sinabi sa kanya ni Benio na walang nakakaalam kung ano ang kanyang mga kapangyarihan, siya ay tinuturing na napakalakas at misteryoso kahit na sa 12 Guardians. Si Sabara ay patuloy sa pag-atake, at hindi nagtagal ay naglunsad ng isang napakalakas na pag-atake na tumatapos sa bawat halimaw sa kanilang paligid. Parehong nabigla si Narokoro at Benyo sa kanyang stamina at sa kanyang magic capabilities dahil hindi man lang siya pinagpapawisan bago lumabas ng portal kalaunan ng gabing iyon, parehong bumalik si Narokoro at Benyo mula sa kanilang date upang makita ang buong bahay na inayos at mukhang isang palasyo. Tila nalilito sila nang biglang makita ni Rokoro si Sabara sa kanyang magandang kasuutan, at ang presyon ng dugo ay nagsimulang tumaas habang ang kanyang armas ay nagsimulang maging enchanted. Napansin ito ni Benyo at inatake siya, tinawag siyang hindi gentleman. Kinaumagahan, itinalaga si Rokoro na magburde sa tabi ni Benio, na nabigo siyang gawin ng maayos at sinasabing sinasamantala lang sila ni Sobara. Sinabi sa kanya ni Benio na dapat ay ginagawa niya ito para sa ilang kadahilanan, at pagkatapos ay nagulat siya na ginagawa niya ito upang madagdagan ang konsentrasyon. Habang paulit-ulit na nawawala ng kontrol si Rokoro sa kanyang kanang braso, kalaunan ay gumawa siya ng tsaa para kay Sobara, na nakatambay doon at inaasikaso sila binibigyan niya siya ng tsaa, ngunit si Sobara ay gumawa ng maliit na pagkabahala bago ito kinuha, habang si Benyo ay tumakbo sa kanya na may dalang makakain sa tabi nito sinabihan niya si Rokoro na bigyan siya ng masahe sa balikat ngayon, ngunit nainas na si Rokoro at sinimulan siyang sigawan na itigil ang panggugulo sa kanila, habang ipinaaalala niya sa kanyang sarili kung gaano siya naging mahina kamakailan, hanggang sa puntong nawala na naman siya ng kontrol sa kanyang sarili, at kailangang iligtas siya ni Benyo sa bawat pagkakataon. Tumawa lang si Sabara at sinabi sa kanila na ang anumang uri ng pagsasanay ay magiging walang silbi, dahil hindi sila makapag-isip ng magkasama sinabi niya sa kanila na bilang isang koponan, dapat nilang maunawaan ng napakadali ang mga diberbal na pahiwatig upang maging handa sa anumang pangyayari. Sinabi sa kanya ni Benio na lubos niyang naiintindihan si Rokoro. Tumawa lang si Sabara at nagmungkahi ng laro ng Taguan. Sinabi niya sa kanila na kung makikita nilang dalawa kung nasaan siya, sisimulan niya silang seryosohin at magpapatuloy sa mahigpit na pagsasanay. Agad nila itong tinanggap, habang iniisip ni Rokoro na napakadaling makahanap ng taong katulad niya na sinusubukang itago, lalo na sa isang napakalaking damit na tulad nito. Nagsimula siyang mag-countdown, na ikinagulat ni Rokoro kung paano siya magtatago kung nakatayo siya doon. Ngunit sa sandaling matapos ang countdown, nawala na lang siya sa hangin. Agad nilang sinimulan ang paghahanap sa kanya sa buong bahay, ngunit nabigo sila, at wala silang mahanap na lugar kung saan siya maaaring magtago. Tinawag ni Benyo si Rokoro, na tumakbo papunta sa kanya para lang makita siya sa kanyang silid na may hawak na magazine na sa tingin niya ay kanyang kasintahan. Nagalit si Benyo sa kanya dahil dito, ngunit nakakita sila ng notes sa loob nito ni Tony Sobara na nagsasabing palaging gumamit ng telegram at pupunta siya sa labas. Agad siyang tumakbo palabas kasama si Benyo, ngunit pagkaraan ng ilang sandali, huminto si Rokoro at nagsimulang mag-isip kung saan ang sinusubukan niyang puntahan. Tinawag siya ni Benyo na walang isip bago nila narinig ang dalawang babae na nag-uusap tungkol sa isang magandang babae na nakasuot ng damit. Agad silang tinanong ni Rokoro kung saan nila nakita ang babae, at itinuro nila ito sa isang kafe. Narating nila ang kafe upang makitang walang tao roon, ngunit napansin ni Benyo ang isang tasa ng tsaa na may kaunting kolorete at napagtanto na siya ay narito. Tinanong ni Rokoro ang waitress kung saan nagpunta ang babae, at sumagot siya na pumunta siya sa isang tindahan ng damit. Agad silang lumabas sa pinakamalapit na tindahan ng damit kung saan sinabi sa kanila ng may-ari ng tindahan nakakaalis lang niya at pumunta siya sa isang antaygaong tindahan. Tumakbo sila sa tindahan ng mga antaygaong bagay kung saan nalaman nilang nakaramdam siya ng gutom at nagpunta sa isang restaurant, pinilit silang pumunta doon. Sa loob ng restaurant, tinanong ng waiter kung kaibigan sila ni Sabara at nagsimulang makipag-usap ngunit nagalit si Rokoro at sinabihan siyang idiretso ang kanyang punto. Sumagot ang waiter na kumain siya ng isang bungkus ng pagkain, at sinabi sa kanila na darating ang kanyang mga kaibigan na magbabayad. Lumabas sila sa labas ng restaurant na pagod na pagod na wala na lahat ng pera ni Rokoro. Pagod na si Rokoro at ititigil na niya ang paghahanap at aaminin ang pagkatalo, ngunit sinabi sa kanya ni Benyo na hindi nila magagawa iyon, at kung gusto nilang hanapin siya, dapat isipin nila kung ano ang naisip niya. Sa puntong ito, naisip ni Benyo na maaari siyang pumunta sa isang fitness class, dahil gusto niyang mag-diet, at sumasang-ayon si Rocco dito. Pareho silang mabilis na sumugod sa isang klase ng zumba kung saan sa wakas ay nakita nila ang likuran ng inaakala nilang si Sobara, ngunit lumalabas na ito ay si Tatari lamang na may wig. Binigyan niya sila ng tala na nagsasabing maganda ang kanilang hula, ngunit sa kasamaang palad ay mali. Lumabas sila ng gusali na pagod na pagod nang biglang namula ang buong lugar, at napagtanto nilang may malapit na kalaban. Agad na binuksan ni Benyo ang portal, at pareho silang pumasok dito at naghanda para sa isang labanan na hindi mahanap ang halimaw. Biglang, dalawang malalaking galami ang umatake sa kanila, ngunit nagawa nilang makainis dito. Ang kalaban pala ay isang higanteng octopus na nakikita sa iba't ibang palabas gabi-gabi hindi gusto ni Rokoro ang halimaw, kaya agad siyang kumuha ng ilang mga bato at inenchant ang mga ito bago ito ay take sa halimaw, ngunit pinalihis ng halimaw ang lahat ng kanyang pag-atake nang hindi nagiiwan ng galos. Agad na hinablot ni Benyo ang kanyang espada, at sinubukang gamitin ang kanyang espesyal na pamamaraan ng blade dance upang puksain ang halimaw, ngunit ang mga pag-atake ay walang epekto sa malambot na katawan ng octopus. Biglang naglabas ang octopus ng malaking smoke screen na sumasakop sa buong lugar habang pinaghihiwalay sina Benyo at Rokoro. Sinusubukan nilang tawagan ang isa't isa ngunit hindi nila mahanap ang isa't isa. Ang octopus ay nakahanap ng pagkakataon at sinalakay sina Benyo at Rokoro ngunit pareho silang umiwas sa mga pag-atake ng napakabilis. Agad na inilabas ni Rokoro ang kanyang talisman ngunit huminto dahil natatakot siyang matamaan si Benyo o mawala ng kontrol sa kanyang braso. Pinipigilan din ni Benyo ang kanyang mga pag-atake dahil sa takot na baka masaktan niya si Rokoro. Bago sila makapag-isip ng anuman, inatake muli ng halimaw si Benyo, at kahit na naiwasan niya ang unang atake, nataman siya sa ikalawang galame at napagpad sa pader. Sinubukan ni Rokoro na lapitan siya ngunit halos hindi niya naiwasan ang pag-atake at bumagsak siyang muli sa lupa. Bumangon muli si Benyo at napagtanto na hindi niya dapat inaasahan ang mga galaw ng halimaw. Ngunit kung saan sa halip ay gumagalaw si Rokoro, dahil maaari nilang i ang kanilang mga pag-atake. Parehong bagay ang iniisip ni Rokoro, at sa wakas, nagsisink sila habang naghahanda sila para sa pag-atake. Pareho silang inatake ng octopus at nagpasya si Rokoro na pumasok para sa isang pag-atake habang ginagamit niya ang kanyang gauntlet para suntukin ang mga galami mula sa octopus habang napagtanto ni Benio na mangyayari ito at agad na sumugod para sirain ang mga galami. Sa lalong madaling panahon, pareho silang sumugod sa octopus at sa isang synergide na pag-atake, nagdulat ito ng isang butas sa halimaw, ganap na tinatalo ito. Biglang, narinig nila ang tunog ng isang pumapalakpak, at lumingon sila upang makita si Sobara sa tuktok ng gusali sa tabi ni Tatari. Binabati niya ang mga ito para sa kanilang pagtutulungan, na sinasabing mas nag-improve sila. Dahil sa pagkakataong ito ay nag-iisip din si Rokoro, sa halip na magalit lang, at na-control niya ng buo ang kanyang braso. Pareho silang nage-enjoy sa kanilang tagumpay bago lumingon sa Sabara at sinabing hindi patapos ang laro, ibig sabihin, nanalo sila, dahil natagpuan nila siya. Si Sabara ay bamantong hininga at naglaho, nagbibigay sa kanila ng kanilang tagumpay. Kinabukasan ay umalis siya sa tabi ni Tatari, at habang umaalis, iniabot niya ang isang talakay benyo na nagbasa nito at mukhang galit bago pumasok sa silid ni Rokoro at humanap ng isa pang magazine bago itapon ang lahat. Lumipas ang ilang araw ng walang anumang insidente habang itinutulak ni Rokoro ang sarili sa kanyang pagsasanay, na pinapanatili ito hanggat maaari. Napagtanto niya na ang kanyang kapangyarihan ay tumaas ng husto, habang ginagamit niya ang kanyang suntok upang tapusin ang isang bungkos ng apoy habang iniisip kung paano siya nawalan ng kontrol at kung paanong hindi na niya gustong saktan si Benyo kailanman. Pagkatapos ay nagpa siya siyang subukan at pigilan ang kanyang sobrang lakas, kaya ginamit niya ang kanyang mga suntok ngunit sinisigurado niyang wala sa apoy ang lalabas. Ginagawa niya iyon sa bawat natitirang kandila, at kapag nasiyahan na siya, iniisip niya kung paano niya matatalo si Yudo. Napagtanto lamang na hindi niya matatalo si Yudo sa pamamagitan lamang ng pagpigil sa kanyang lakas, at pagpapanatiling kontrolado ang lahat. Upang labanan si Yudo, kakailanganin niya ang kanyang buong lakas ng hindi pinipigilan ang anumang bagay habang pinapanatili ang kanyang sarili sa kontrol. Napagpasyahan niya na walang saysay na pag-isipan ang problemang ito sa ngayon, kaya sinabi niyang magpapahinga na siya at bumalik, at nakakita ng maraming usok na nagmumula sa kusina. Tumakbo siya papasok upang makita si Benyo doon, nagluluto ng isang bagay sa isang higanteng kaldero na napakabaho na para siyang isang siyentipiko na nagtatrabaho sa isang planta. Tinanong niya kung ano ang niluluto niya, at sinabi ni Benyo sa kanya na nagpa siya siyang gumawa ng masustansyang tanghalian mula sa mga gulay, sardines, tuna, kuhol, goobers, at iba pang mga bagay. Sinabi ni Rocoro sa kanya na hindi siya masarap magluto, at dapat na mag-training kay Gordon Ramsay. Hindi siya pinansin ni Benyo at sinabing handa na ang ulam. Tumanggi si Rokoro na kumain ng kahit ano, kaya ipinakita niya sa kanya ang isang baso ng masustansyang juice na nilikha niya at umiinom araw-araw upang manatiling malusog. Sinabi niya na gumawa rin siya ng isang baso para sa kanya, na napakaalalahanin, ngunit ayaw pa rin inumin ni Rokoro. Ipinakita sa kanya ni Benyo kung paano uminom sa pamamagitan ng pag-inom ng buong baso na parabang ito ay orange juice, bago tinawag si Rokoro na isang hindi matapang na lalaki. Halatang hindi ito papalampasin ni Rokoro, kaya agad din niya itong ininom, ngunit lumalabas na napakapait at masama ang lasa kaya't paulit-ulit siyang gamulong-gulong sa sahig habang naiinis sa kanya si Bonoy bumangon si Rokoro at sinabi sa kanya na siya ay hindi masarap magluto at hindi na dapat magluto muli, dahil pag-alitan lang siya ni Gordon Ramsay. Naasar siya dito at tinanong kung marunong siyang magluto, at syempre, sumagot si Rokoro na napakasarap niyang magluto. Tinitigan siya ni Banoy ng masama, at sinabi sa kanya na dapat siyang gumawa ng isang bagay kung siya ay may kumpiyansa. Tinanggap niya ang hamon at sinabi sa kanya na mula ngayon, magkakaroon na sila ng policy kung saan siya na ang gagawa ng tanghal iyan at hapunan niya, ngunit kapag nalaman nilang mas masarap ang kanyang luto kaysa kay Benyo ay hindi na siya magluluto. Ibinigay niya sa kanya ang alok bago sabihin sa kanya na lalabas siya para sa isang trabaho sa gabi, habang naghahanda si Rokoro sa pagluluto. Lumabas si Banoy at nagsimulang tumakbo sa tabi ng ilog, habang iniisip ang kanyang lutong bahay na pagkain. Habang nakikita niya ang magina na masayang nagdadala ng mga grocery pauwi para magluto ng hapunan, naalala niya kung paano tanungin ng kanyang ina ang kanyang ama tungkol sa kung ano ang gusto nitong kainin kahit nakaharap nila ang isang higanteng halimaw. Isa sila sa pinakamalakas na exercise at nagtutulungan sa lahat ng oras upang talunin ang halimaw. Nakuha nila ang kanilang mga enchantment at inatake ang halimaw sa isang orchestrated attack na some iris sa kalaban sa isang atake, na nakagugulat sa bawat exorcist sa lugar. Pumalakpak lang si Banoy at sinabi sa kanila na gusto niyang maging katulad nila kapag lumaki na siya. Samantala, si Rokoro ay nagluluto ng hapunan gamit ang buong kusina at nagluluto sa lahat ng maaari niyang makuha, upang lumikha ng pinakamasarap na ulam na magagawa niya. Siya ay naabala at napunta sa pagsunog ng isang bagay ngunit na control ang mga bagay sa ibang pagkakataon, tinatapos ang isang mangkok ng egg fried rice, habang ang isang bug na puno ng mga kagamitan ay itinapon sa lababu upang hugasan ng dishwasher. Naghintay siya sa paligid at napagtanto niya na medyo matagal na mula noong lumabas si Benyo para mag at nagsimulang mag-alala. Samantala, bumalik si Benyo sa realidad ng magsalita si Kinya at sinabi sa kanya na marahil ay dapat na silang umuwi, dahil medyo madilim na. Ngunit si Benyo ay tila wala sa anumang mod na makihalubilo at patuloy na tumatakbo sa parehong direksyon. Bigla silang nakaramdam na parang may mali, at huminto siya habang si Kenya ay nagsimulang manginig habang sinasabi sa kanya na nararamdaman niya ang presensya ng isang halimaw na napakalapit sa kanila, at ang isang ito ay napakalaki din. Walang pinalampas, sinagot ni Benyo na tatapusin niya ito kaagad. Maya-maya, dumating si Rokoro sa lugar na tumatakbo dala ang pagkain na nakaimpake sa kanya dahil akala niya ay lalamag na ito. Tumingin si Rokoro sa paligid para sa kanya, iniisip kung saan siya maaaring tumakbo, nang biglang may pumasok sa isip niya tungkol sa kung paano kung pumunta siya upang tapusin ang ilang halimaw ng mag-isa. Iyon ang eksaktong nangyayari, sa loob ng portal, nakatayo si Benyo na may mga espada sa kanyang mga kamay habang kahit si Kenya ay tila natatakot sa mga malalaking halimaw sa kanyang harapan. Mukhang wala siyang pakialam, at sa sandaling subukan ng halimaw na sumugod, tumalon si Benyo at nagpa siya na harapin ito sa isang pag-atake. Ngunit sa kanyang pagtataka, ang halimaw ay sumabog, at mula sa loob ay may lumabas na sinipa siya pabalik sa lupa. Si Kamui ay nagtanong kung siya ay isang exorcist habang naglalakad patungo sa kanya. Tumingin siya sa kanya, at mukhang may kakaibang kombinasyon ito ng demi-human na may gininto ang mata. Tinanong ng lalaki kung alam niya kung saan niya mahahanap ang twin exorcist, at sinabihan niya itong sagutin siya ng mabilis dahil wala siyang oras. Sinabi niya sa kanya na kung hindi niya alam or kung alam niya ngunit tumangging sabihin sa kanya, tatapusin siya nito. Kung sasabihin niya sa kanya, gayon paman, maaaring hayaan siyang mabuhay. Ibinigay niya sa kanya ang lahat ng mga pagpipilian, at sinabi sa kanya na siya ay magbibilang hanggang sampo at maghintay para sa isang sagot, pagkatapos nito ay tatapusin niya ito batay sa kanyang sagot. Sinimulan niya ang countdown na tagad na nagsimulang magkaroon ng alala si Benio mula noong bata pa siya, dahil ang kanyang mga magulang ay natalo at hinawakan ng mismong halimaw na ito na nagbigay din sa kanya ng opsyon noon. Kinailangan niyang pumili sa pagitan ng pagliligtas sa kanyang ama or sa kanyang ina, habang gumibilang ito hanggang sampo. Bumalik siya sa kanyang kaisipan habang dala ang mga espada at sinisigaw ang kanyang pangalan sa galit na ikinagulat ng halimaw na nagngangalang kamuwi. Tinatanong niya kung paano niya nalaman ang tungkol sa kanya hindi sumagot si Benyo at agad siyang inatake ngunit madaling umiwas habang tumatakbo siya ng mas mabilis hanggat maaari, sinusubukang umatake ng mga pag-atake habang nagtatanong kung wala siyang pakialam sa lahat ng taong napaslang niya hanggang ngayon. Sinusubukan niyang maghanap ng opening, habang tinatanong siya kung naaalala niya ang exorcist couple na pinaslang niya anim na taon na ang nakakaraan. Hindi tumugon si Kamui, na lalong ikinagalit niya, at nagpasya siyang umatake. Ngunit sa kanyang takot, sinuntok lang niya ng mahina ang espada, at nabasag ito bago gumamit ng magic blast para mabali ang kanyang binti at matamba siya sa lupa. Lumapit si Kamui sa kanya at sinabing hindi niya naaalala kung ilang insekto ang nalampasan niya, bago tumalon at naghatid ng napakalaking sipa sa mukha nito na nabasag ang armor ng mukha nito at itinapon siya palayo. Lumapit siya sa kanya habang nakahandos ay si Benyo sa lupa, at nagtanong kung nabubuhay ba siya sa buong buhay niya sa pag-asang makapaghiganti dahil sa pagpaslang niya sa kanyang mga magulang. Kung iyon ang kaso, kung gayon ito ay isang kalunos-lunos na pagpapakita ng lakas niya. Lumapit si Kamui at ipinatong ang mga paan niya sa ulo ni Benyo, bago tinanong kung paano niya gustong masawi. Binigyan niya siya ng dalawang pagpipilian, na sinasabi na maaari siyang masawi sa pamamagitan ng pagkadurog tulad ng kanyang mga magulang, o maaari siyang masawi sa pamamagitan ng pagbagsak ng kanyang ulo sa lupa. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na magkakaroon siya ng sampung segundo upang magpas siya. Nagsimula siyang magbilang, at naalala ni Benyo kung paano sa libing ng kanyang magulang nangako siya na ipaghihiganti niya sila balang araw, at magsisimulang umiyak sa kawalan ng pag-asa habang nagbibilang si Kamui. Pakiramdam niya ay wala siyang silbi dahil wala man lang siyang nagawa ng tama, at tatapusin na sana ni Kamui ang kanyang countdown ng biglang tumalon si Rokoro gamit ang isang napakalakas na suntok na nagpatalsak sa kanya. Sinabihan niya si Benyo sa pagiging walang ingat at sinusubukan niyang labanan si kamuwi ng mag-isa, kahit na sila ay isang team. Sinabi niya sa kanya na dinalhan pa niya ito ng hapunan dahil lalamag na ito. Tunay na naantig ang puso ni Benyo habang sinasabi niyang tumakas siya, dahil hindi niya matatalo ang halimaw na ito. Si Kamui ay lumabas mula sa mga durog na bato at lumakad patungo sa kanila, na sinasabing tatapusin niya silang dalawa sa sandaling ito. Sa kabutihang palad, ang isa sa mga halimaw ay nagtatapos sa pagsisikap na salakayin si Kamui, na nagbibigay kay Rokoro ng sapat na oras upang makatakas kasama si Benyo sa kaligtasan. Agad niya itong pinalitan at sinabihan na dapat silang bumalik at iulat ang lahat ng ito sa mga nakatataas. Ngunit si Benyo ay napaka-emosyonal at sinabi kay Rokoro ang lahat tungkol sa kung paano nasawi ang kanyang mga magulang dahil kay Kamui. Sinabi ni Rokoro sa kanya na kahit nawala sa kanya ang lahat, binigyan niya ng kahulugan ang kanyang buhay. Nangako si Rokoro na babalik sila at tatapusin si Cam uwi anuman ang mangyari, ngunit sa ngayon, dapat lang silang mabuhay at siguraduhing lalakas sila para lumaban sa ibang araw.